trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News, Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Disyembre 13, 2023. Mga kabombo at Kister Nation sa ating Christmas countdown, 12 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, abangan humamayang Estados Unidos nagpahayag ng kahandaan na sumuporta sa mga resupply mission ng Pilipinas dyan sa Ayungin Shoal. Ang Pilipinas, pumabor naman sa resolusyon ng United Nations na nananawagan para sa agarang ceasefire sa Gaza. Habang 12 overseas Filipino workers naman mula sa Israel nakarating na sa bansa ngayong araw. Ang Mindanao State University sa Marawi Campus magpapatupad ng Academic Adjustment Policy ayon po yan sa Commission on Higher Education. Ang pagkuha naman ng multi-purpose amphibian aircraft isinusulong ng Senador upang maiwasan ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China doon sa West Philippine Sea. 77% ng Pilipinas posible pong makaranas ng tagtuyot sa 2024 batay ho ito sa forecast ng Department of Science and Technology. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman nanguna sa inaugurasyon ng 2 irrigation projects sa Nueva Ecija at Bulacan. Abangan din sa ating provincial report mamaya mahigit 1,000 pamilya o nasa 4,000 individual magpapasko ng walang tirahan dahil po yan sa naturingang pinakamalaking sunog sa kasaysayan ng Lapu-Lapu City dyan sa probinsya ng Cebu. At sa ating international news, abangan dahil ang South Korea at Estados Unidos magkasagawa muli ng nuclear consultation talks habang ang bansang Myanmar naman biggest producer sa opium ngayong taong 2023. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ng kahandaan ng Estados Unidos na sumuporta sa regular na isinasagawang rotation and resupply mission ng tropa ng pamahalaan o tropa ng mga militar sa BRP Sierra Madre na nariyan sa Ayungin Shoal. Ito ang inahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. kasunod ng kanyang phone call meeting kay United States Chairman of the Joint Chief of Staff General Charles Brown Jr. Ayon kay General Browner, kabilang sa kanilang mga natalakay sa naturang pagpupulong ay ang pinakahuling magkasunod na insidente ng pambobomba ng tubig ng China sa mga barko ng Pilipinas na naroon po sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal nitong nakalipas na weekend. Ngunit gayunpaman ay nilinaw ng general na ang pagsuporta na ito ng Amerika sa Pilipinas ay hindi sa pamamagitan ng pag-escort sa mga barko ng ating bansa. Bagkus ay sa pamagitan anya ng pagbibigay ng impormasyon tuwing magsasagawa ang Pilipinas ng resupply mission. Kung maalala, una lang sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Browner na sa kabila ng mas agresibong mga aksyon ng China sa West Philippine Sea ay hindi pa rin kinakailangan muling i-invoke ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at ng Estados Unidos sapagkat ginagawa lamang ito anya sa tuwing magkakaroon ng armadong pag-atake sa mga barko ng Pilipinas. Samantala, bumota naman ng pabor ang Pilipinas sa resolusyon ng United Nations na nananawagan para sa agarang ceasefire o tigil putukan sa war-torn territory doon sa Gaza. Kabilang ang Pilipinas sa 153 na mga sumang-ayon sa ceasefire, 10 naman ang tumutol habang 23 ang nag-abstain. Ang mga bansang kumontra sa resolusyon ay ang Austria, Czechia, Guatemala, Israel, Liberia, Micronesia, Nauru at Papua New Guinea maging ang Paraguay at ang Estados Unidos. Ang naturang resolusyon ay pinagtibay ng United Nations General Assembly na nagdedemand para sa pagkakaroon ng humanitarian ceasefire, proteksyon ng mga sibilyan at agaran at walang kondisyong pagpapalaya sa lahat ng mga bihag ng humanitarian access. Samantala, inihayag naman ni Philippine Representative to the United Nations Antonio Lagdameo na mahalagang ikonsidera ang epekto ng anumang military action sa mga sibilyan at sikaping makapahupa ang mga ito kung hindi man maiwasan ng collateral damage. Nagpahayag din ng Philippine official sa kasalukuyang humanitarian situation ngayon sa Gaza. At kaugnay po niyan, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Philippine Representative to the United Nations Antonio Lagdameo. Mr. President, while we condemn the October 7 terrorist attacks perpetrated by Hamas, the Philippines emphasizes adherence to international humanitarian law, especially the principles of proportionality and distinction in response to security threats.
Mga kabombat Star Nation, ating pong napakinggan ng bahagi ng payag ni Philippine Representative to the United Nations, Antonio Lagdameo. Matatandaan nga na una nang nag-abstain ang panig ng Pilipinas sa pamagitan niya ng Philippine Permanent Mission to the United Nations Memorandum of MUA sa noong October 7 sa United Nations General Resolution 12548 na nananawagan po yan para sa humanitarian truce sa pagitan ng Israel at Hamas militants. Kaugnay pa rin sa mga usapin dyan sa bahagi ng Israel, darating humamayang hapon ang panibagong batch ng mga Pinoy workers na nakabase sa bahagi ng Lebanon, ngunit pinili pong umuwi sa Pilipinas dahil sa epekto ng kaguluhan sa pagitan po ng Israel at ng grupong Hamas. Ang panibagong grupo ay binubuo ng 18 mga overseas Filipino workers. Maalalang una ng pinapalikas ng pamahalaan ng Pilipinas yung mga overseas Filipinos na nakabase sa Lebanon bago pa man sumali ang grupong Hezbollah na nakabase sa naturang bansa sa labanan sa pagitan po ng Israeli Defense Forces at ng grupong Hamas. Batay sa report ng Department of Migrant Workers, inasahang alas 4:30 o alas 4:30 mamayang hapon lalapag na sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang commercial flight na kinalululanan ng mga Pinoy workers. Sasalumugin naman sila ng mga opisyal mula sa Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at Overseas Workers Welfare Administration. Pagdating ng mga overseas Filipinos, nakatakdang mabigyan ng mga ito ng tulong mula sa pamahalaan, katulad ng mga nauna nang bumalik dito sa ating bansa na nakabase doon sa bahagi ng Israel. Samantala, kumuha pa tayo ng mga dagdag pang mga balita mula sa ating mga kasamahan dahil ang 12 overseas Filipino workers na nagmula po roon sa Israel dumating na raw dito sa Pilipinas ngayong araw. Habang Department of Migrant Workers naman nagbabala hinggil sa third country hiring na maglalabas ng advisory laban dito. Kaugnay niya, narito ang pag-uulat ni Bomba Kelly Cordero. Dumating na sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sakay ng flag carrier kaninang alas 3 ng madaling araw ang 12 overseas Filipino workers mula sa Israel. Ang grupo ay ang ika-12 batch ng overseas Filipino workers na voluntaryong nag-avail ng repatriation program ng gobyerno. 9 sa mga ito ay caregiver habang 3 naman ay mga hotel workers. May kabuuang 374 na mga overseas Filipino workers na ang nakabalik ngayon sa bansa simula ng sumiklab ang labanan sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas noong October 7, 2023. Samantala, nagbabala naman ang Department of Migrant Workers laban sa recruitment scheme kung saan ang mga overseas Filipino workers ay illegal na nagtatrabaho sa isang transit country imbis na sa original destination nila. Sa isang live broadcast, nagbabala si Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak na ang ganitong pamamaraan ay maaaring maging isang malaking gulo para sa mga overseas Filipino workers. Anya, maglalabas ang kagawaran ng advisory hinggil dito ngayong araw. Sinabi ng opisyal ng Department of Migrant Workers na may mga pagkakataon na ang ilang mga overseas Filipino workers na may re-entry visa sa Saudi Arabia ay nananatili muna sa Pilipinas para magbakasyon at kalaunan ay magbubuk ng flight pabalik sa Saudi Arabia na may layover sa Dubai. Pero sa halip na sumakay sa flight papuntang Saudi Arabia, ang mga overseas Filipino workers na ito ay nananatili sa Dubai para maghanap ng ibang trabaho. We will issue an advisory on an but the current practice of so-called third country hiring, kung saan yung mga certain OFWs na matagal na sa Saudi pero may re-entry visa nandito sa Pilipinas, bakasyon, may re-entry visa for Saudi, travel to Saudi via Dubai but do not end up in Saudi. Pagdating nila in transit via Dubai ay lumalabas ng Dubai para maging worker doon. Matatandaan na noong Oktubre, 75 na distressed Filipino mula sa Saudi Arabia ang humingi ng repatriation mula sa gobyerno ng Pilipinas. Binigyan naman ang mga ito ng cash assistance at medical check-up. Pag kayo po ay may re-entry sa isang bansa na katulad ng Saudi, huwag na po kayong tumalon at magpunta elsewhere. Diretso po ng Saudi, huwag pong bumaba sa transit destination or that can be called as such para balak or magtangkang magtrabaho kasi recipe for yan sa pagiging isang distress o magkakaroon ng problema sa empleyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
Sa iba pang mga balita, pinagtibay na ng Kamara ang mga House Concurrent Resolution para huyan sa amnesty proclamation ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ho sa mga dating rebelde, mga komunistang grupo at iba pang mga katulad na grupo. Sa botong 221 na pabor at walang tumutol o nag-abstain, inadapt ng kapulungan ang House Resolutions number 19 para sa paggawad ng amnestiya sa mga miyembro ng revolutionaryong partido ng manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army, Alex Bungkayaw Brigade, at habang sa butong 225 na pabor, 3 na kontra at walang abstention, pinagtibay ang House Resolution number 20 na amnestiya para sa mga dating miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front of the Philippines o mas kilala bilang CPP-NPA-NDF. Adopted na rin sa butong 230 na sang-ayon at walang tutol ang House Resolution number 21 na amnestiya para yan sa mga kasapi ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at sa butong 229 na pabor, 1 na tutol. Pinagtibay ang House Resolution number 22 na para naman sa mga miyembro ng Moro National Liberation Front. Nauna nang sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang adopsyon ng mga naturang resolusyon ay napapanahon sa diwa ng pag-asa, diwa ng kapayapaan at kaligayahan ngayong Kapaskuhan. Inihayag naman ni House Speaker Martin Romualdez na bukas ang Maharlika Investment Corporation na mamumuhunan sa pagkapalakas ng food security ng ating bansa. Sinabi rin ni Romualdez na nakausap niya si Mike President at CEO Joel Consing at sinabi nito na tinitingnan nila ang pagkakaroon ng public-private partnership para yan sa pagkatayo ng mga patubig at dam dito sa Pilipinas. Katunayan, isas anya sa kanilang tinitingnan ay ang expansion ng Magat Dam upang madoble ang produksyon ng palay at makadagdag rin sa rice sufficiency. Una nang inanunsyo ng House Leader na bahagi ng 2024 General Appropriations Bill ang dagdag na pondo para sa irigasyon, water reservoir at solar fertigation upang mapataas ang produksyon ng pagkain sa bansa. Ito anya ay maliban pa sa pagbibigay ng suporta sa rice farmers gaya ng libreng binhi, abono, makinarya at pagbili na rin ng kanilang mga ani at produce. Sa ibang balita, inanunsyo ng Commission on Higher Education na sila ho'y magpapatupad ng ilang mga academic adjustment policy sa Mindanao State University. Kasunod po ito ng naganap na malagim na bombing incident sa naturang universidad na ikinasawi nga ng 4 na katao at ikinasugat ng hanggang sa 50 iba pa. Ayon sa Commission on Higher Education, inatasan na ng Board of Regents ang presidente ng Mindanao State University na si Basari Mapupuno na magsagawa ng kinakailangang mga hakbang na tutugon sa epekto ng trahedya sa mga estudyante ng naturang universidad. Ayon naman kay Commission on Higher Education Chair Popoy De Vera, lahat ng mga estudyante na natroma at hindi na nais magpatuloy sa pag-aaral dahil sa naturang trahedya ay bibigyan ng mga non-numerical grade. Binigyan na rin ito ng isa pang semestre para naman matapos ang kanilang mga academic requirements. Paliwanag ng opisyal, ito ay tugon ng kanilang ahensya sa epekto ng bombing incident sa mental health ng mga estudyante. Samantala, sinabi ng Mindanao State University na sila ay hihingi ng konsiderasyon sa mga scholarship granting institutions. Layo nitong matiyak na hindi maapektuhan yung mga scholar na mga mag-aaral o mga estudyante. Tiniyak naman ng Commission on Higher Education na magpapaabot sila ng karagdagang mga financial aid sa mga apektadong estudyante sa pamamagitan po yan ng tulong-dunong para yan sa school year 2023-2024. Sa kaugnay na balita sa pagbabalik naman ng klase sa Mindanao State University doon sa Marawi City, sinisiguro ng Universidad ang mental health ng mga estudyante kasunod niyan ng nangyaring pagsabog po noong nakaraang linggo. Binigyan diin ng pamantasan ng kanilang ginagawang psychosocial intervention sa kanilang mga tauhan at maging sa mga mag-aaral. Anila, ang mga guro at estudyante nangangailangan ng atensyong mental or mental attention ay dinedirekta sa Mindanao State University Mental Health and
and Psychosocial Support Center. Yan ay upang mabigyan ng counseling at iba pang mga klase ng psychosocial support ang naturang mga individual. Ang mga sinasabing mga apektado ng naturang pangyayari ay pinagpaliban muna sa kanilang mga klase hanggat sila ay handa nang bumalik ulit. Bukod dyan, ay nakahanda na rin ang Incident Command Center ng Universidad para sa ibang mga kinakailangang suporta ng Mindanao State University community, lalo na sa mga individual na malayo sa kanilang mga pamilya. Sa ibang balita naman, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inaugurasyon sa 1.27 billion pesos na Balbalungaw Small Reservoir Irrigation Project na ginanap dyan sa may Lupao sa may Nueva Ecija. Maliban po rito, nanguna rin ng Pangulo sa groundbreaking nitong 2.43 billion pesos na Bayabas Small Reservoir Irrigation Project dyan naman sa Doña Remedios, Trinidad, dyan sa probinsya po ng Bulacan. Ang Bayabas Irrigation Project ay makakatulong upang mabigyan ng sapat na irigasyon ang hanggang sa 27,978 na hektarya ng mga lupain. Habang ang Balbalungaw Irrigation Project ay inasahan namang magbibigay ng patubig sa kabuang 967 na hektarya ng mga sakahan. Inaasahang magpapakinabangan ito ng libu-libong mga magsasaka mula sa probinsya ng Pampanga, probinsya ng Nueva Ecija at probinsya ng Bulacan. Samantala, sa naging exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay National Irrigation Administration Administrator Eduardo Guillen, maghahatid ng maraming benepisyo ang mga naturang irigasyon o mga irrigation project kasama na sa mas magandang kalidad ng pagsasaka, aquaculture, turismo at iba pa. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Engineer Eduardo Guillen. Kasama ko po ang ating Pangulo. I-inaugurate po namin yung bagong gawa namin Dam ng Nueva Ecija sa Lupao, Balbalungaw Dam, malaking tulong din po ito. Tapos i-groundbreaking po namin, sir, yung Bayabas Dam dito sa Bulacan. Ito naman ang makakatulong sa ating mga magsasaka dyan sa Bulacan. Makakatulong din po na malaki yan sa flood control nila, flood control mitigation. And lastly, ita-turn over po ng ating Pangulo sa ating mga regional offices yung 141 po na backhoe na magagamit ng ating mga Irrigators Association sa pag-repair, sa pag-desilt ng kanilang kanal sa buong Pilipinas. So masaya po ang ating mga... Bahagi po yan ng pahayag, mga kabombo, sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines nitong si Engineer Eduardo Guillen. Samantala, tiniyak din ni Administrator Guillen na mas marami pang mga irrigation project ang nakahanay batay sa plano ng National Irrigation Administration. Kasama rito yung mga malalaking dam sa bahagi ng Luzon na inaasahang makakatulong din sa flood control at sa problema ng sapat na supply ng tubig sa ating bansa. Sa dagdag pa mga pagbabalita, hiniling ni House Committee on Dangerous Drugs Chairman Robert Ace Barbers sa mga intelligence and law enforcement agencies ng pamahalaan na imbestigahan ang natatanggap nilang reports hinggil sa misteryosong Chinese nationals na bumibili umano ng mga lupain at property sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa gamit ang pera nila mula sa illegal drug trade. Ginawa ng House Panel Chair ang naturang panawagan kasabay ng patuloy na paghahanap ng Philippine Drug Enforcement Agency, National Bureau of Investigation at gayon na rin ng Philippine National Police sa misteryosong individual na nagngangalang Willie Ong na pinaniniwala ang nasa likod ng kargamento na naglalaman ng 560 kilos o katumbas po ng 3.6 billion pesos na halaga ng shabu doon sa Mexico, Pampanga noong nakalipas na buwan nitong Setyembre. Ayon sa veteranong mambabatas, nagawa ni Ong na magmay-ari at mag-operate ng isang gasoline station at bumili ng mahigit 4 na hektarya ng lupain sa bayan ng Mexico doon sa Pampanga. Ang kanyang kumpanya ay nakarehistro umano sa Securities and Exchange Commission bilang Empire 999. Ibinunyag din ng kongresista na ang nangyari sa Mexico, Pampanga ay hindi isolated case kundi mayroon din anyang ganitong mga insidente na buying spree ng mga lupa at properties sa iba pang mga Chinese nationals doon sa Palawan, sa Bulacan, sa Zambales, kabilang na rin ng Davao at iba pang mga lugar. Ang mga Chinese nationals na ito ay gumamit umano ng peking credentials, government-issued IDs at gayon na rin ang nagpagpapahirehistro ng kanilang mga negosyo sa Securities and Exchange Commission, Department of Trade and Industry at mga lokal na pamahalaan gamit ang kanilang mga binayarang Filipino dummies. Oras na natin, 20 minuto na makalipas mga kabombo, ang alas 12 ng katanghalian.
Sa iba pang mga balita, iniulat naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na aabot na sa halos 1 bilyong piso yung pong pinsala sa sektor ng agrikultura at maging sa infrastruktura dahil po yan sa tumamang magnitude 7.4 na lindol sa bahagi po ng Mindanao ngayon pong buwan na ito. Sa situation report ng naturang ahensya o naturang konseho, iniulat po nito na sumampa na sa 837.5 million pesos yung pong pinsala sa infrastruktura. Halos karamihan dito ay naitala doon po sa bahagi ng Caraga Region habang iba rito ay naitala doon sa Davao Region. Pagdating naman sa agrikultura, base sa report mula sa National Irrigation Administration, nasa 91 million pesos na ang napinsala habang 19.2 million naman sa mga produktong pang-agrikultura base sa report mula ho yan sa Department of Agriculture. Sa parehong datos, iniulat din ng ahensya na nasa kabuang 177,689 na pamilya na binubuo ng 790,773 individuals ang mga apektado. Karamihan po sa kanila ay nawalan ng kanilang mga bahay. At kung maalala, tumama po ang lindol na magnitude 7.4 sa may Hinatuan, Surigao del Sur noong pong gabi ng Disyembre 2, kung saan pumapalos sa kabuang 7,444 yung mga aftershocks na naitala. Isang nagdadalang tao naman ang napaulat na nasawi at 74 na katao yung pong sinasabing nagtamo ng mga injuries dahil sa tumamang malakas na lindol. Samantala, kuha naman tayo ng update doon sa Senado dahil ang pagkuha raw ng multi-purpose amphibian aircraft isinusulong ngayon ng isang senador upang maiwasan ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China doon sa West Philippine Sea. Yan ang pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Isinusulong ni Senador Robin Hood Padilla ang pagkuha ng multi-purpose amphibian aircraft para sa Philippine Navy. Ito ay upang maiwasang maulit ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Sa kanyang privilege speech sa Senado, sinabi ni Padilla na malaking may tutulong ng mga MPAA sa iba pang misyon kabilang narito ang humanitarian assistance and disaster response, search and rescue sa dagat at surveillance. Makatutulong din ito anya sa mas mabilis na pagsasagawa ng supply mission na hindi na mangangailangan pa ng escort at hindi mabibinbin sakaling may mga humarang sa mga watercrafts. Ang mga amphibian aircraft ay maaaring lumipad at lumapag sa lupa at tubig. Ipinunto ni Padilla na habang kasalukuyang resupply mission gamit ang sasakyang pandagat ay maaaring tumagal ng 1 araw at kalahati bago makarating sa BRP Sierra Madre. Magagawa ito ng MPAA sa loob lamang ng 5 hanggang 8 oras. Git pa nito, malaki ang magiging tulong ng aircraft sa pagpapatrolya, hindi lamang sa dagat kanluran ng Pilipinas, kung hindi pati na rin sa iba't ibang isla ng ating bansa. Dahil sa patuloy na pangaharas ng China sa ating Coast Guard, iginit ni Padilla na dapat tugunan ang patuloy na pagbabago sa mga pangailangan ng ating national defense dahil na rin sa mga bagong hamon sa seguridad. Ang amphibian aircraft ay uri po ng sasakyang panghimpapawid na kayang mag-take off at lumapag sa lupa at tubig. Malaki po ang magiging tulong ng aircraft na ito sa pagpapatrolya, hindi lamang sa dagat kanluran ng Pilipinas, kundi pati na rin sa iba't ibang isla ng ating bansa. Ito po ay magiging mabisa rin sa pagsuporta sa humanitarian assistance and disaster response, rapid damage assessment, and needs analysis, search and rescue sa karagatan, maritime air surveillance, intelligence, surveillance and reconnaissance, at iba pang tulad na misyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh, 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 Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagkakataong ito, bago tayo dumako sa mga malalaking mga balita at mga pag-uulat, bigyang daan po muna natin ang ating interview o panayam sa presidente ho ng Akbayan o grupo hong Akbayan. Ito ho'y bahagi po ng atin ito coalition na nagtungo ho dun sa West Philippine Sea para ho sana magsagawa nitong
kauna-unahan na pagbibigay po ng mga regalo o gift-giving at mga supplies doon sa mga tropa ho ng pamalan at mga mangingisda na naroon po sa West Philippine Sea. Kasama ho natin si Miss Rafaela David. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin ang ating katandem, si Bombo Marlene. Miss Rafaela, ma'am. Hello, magandang tanghali Genesis at Marlene at sa mga nakikinig sa Bombo Radio. Thank you so much sa muli po ninyong pagpapaunlak sa aming invitation na makausap po namin kayo, ma'am. Unang-una, kamusta ho yung naging experience ho natin dyan sa may bahagi po ng West Philippine Sea? And nakabalik na ho ba tayo sa mainland Luzon after ho nung ilang araw ho nating pag-stay doon sa bahagi po ng Palawan, ma'am? Nako, parang roller coaster ride yung aming naging biyahe papunta sa West Philippine Sea at ang dami ring nangyari. Pero yung pinaka-highlight I think ay talagang na-inspire ako dun sa courage ng mga volunteers natin na sa harap ng malalaking Chinese vessels ay talagang desidido na ipahatid yung ating pakikiisa dun sa frontliners at fisherfolk na ating mga gusto rin talagang mapamaskuhan. At ngayon nandito pa po tayo sa Palawan at ini-enjoy kahit papaano yung view kasi medyo maaga tayo nakauwi, Sir Genesis dapat ang uwi natin kahapon pa kung nabalitaan po nating mga viewers ay ayun nga, tinapatan tayo ng warship ng China talaga the destroyer ang gusto lang naman natin dalhin mga regalo, yung dala natin regalo, sila ang dala kanyon. Kaya talagang naging matindi talaga yung naging experience at kitang-kita natin kung paano tayo binubuli ng China. How was the feeling, ma'am, nung nandun po kayo mismo dun sa may part na yon ng karagatan itong West Philippine Sea na binubuntutan na po ng mga barko ng China, yung barko ho natin? Oo, talagang mararamdaman mo yung halong kaba pero halo ding tapang na kukuha mo dun sa mga kasama namin sa boat kasi yung mga volunteers natin talagang desidido na mag-proceed, lalo na yung Philippine Coast Guard. Yung Philippine Coast Guard sobrang nakakabilib kasi sa kanila proceed lang tayo ma'am, proceed. So mararamdaman mo yung parang doon namin nakita kung gaano rin katapang yung ating Philippine Coast Guard na yun. Araw-araw nilang kinakaharap yung ganong klaseng tensyon na talagang yung China na andyan lang, binabantayan siya. So talagang ibang level din talaga yung tapang na naramdaman namin doon sa mga kababayan nating nasa frontlines. Pero from what we learned, later part na ho yata, meron tayong naka-puslit din, nakasamahan, na nagtungo din po mismo doon sa Lawak Islands. Tama ho ba? Yes, nakalusot. Kaya nga mission accomplished pa rin. Kasi sa dulo, ang gusto natin mapadala yung mga pamaskong handog natin sa Lawak Island, kung saan may mga ilan tayong mga frontliners na naka-station. At ayun, yung mother boat natin ay hindi man nakarating. Yung ating supply boat naman nakapuslit. So yung mas maliit na vessel yun kasi yung kinayang mag-shortcut, dumaan sa mas shallow waters at mas safely nakarating doon. Kaya mission accomplished pa rin tayo kasi yung mga pamasko natin nakarating doon sa intended beneficiaries natin. And with that, congratulations po sa grupo ho ninyo, ma'am. Si Bombo Marlene, ang ating katandem, may mga karagdagang katanungan din. Bombo Marlene? Miss Rafaela, I understand po yung ating supply boat nakarating doon sa Lawak Island at itong mother boat natin ay hindi nakatuloy doon sa dapat na mission natin for the Christmas convoy. Meron po din bang dalang mga pamaskong handog itong mother boat? At saka if ever, paano po natin gagawin yung delivery po ng mga dala-dala natin dito sa mother boat natin? Actually, halos lahat ng supplies nanggaling sa mother boat, dinala sa El Nido. So, ang original talaga na laman ng mother boat ay yung mga volunteers at yung mga supplies. Pero pagdating kasi sa El Nido, hinati na namin yung supplies. 70% iniwan natin sa El Nido. 30% nilagay sa supply boat natin kay ML Chawi. Kasi pagdating mo sa Lawak, mahirap lumapit yung malaking barko Kaya nilagay talaga namin yung 30% ng supplies doon sa mas maliit na barko para mas madali siyang i-deliver papunta sa isla. Kasi masyado pong shallow doon. So pag iniwan natin yung supplies sa mothership, masyadong matagal yung pagbaba ng cargo. So, ganun po talaga. Kaya po yung supply ship, yung mas maliit na boat. Tapos yung 70% na natira, andito po sa El Nido, na turnover na po natin sa Coast Guard at gayon din po sa Westcom. Sila na po yung magdadala dun sa iba pang mga isla na atin pong gusto ring mabigyan at sa mga ilang fisher folk communities po.
After this incident, ma'am, may mga plano pa ba tayong muling ituloy itong ating Christmas convoy sa mga susunod na panahon? Kasi last time po na nakapanayam namin si AFP Chief of Staff General Ronnie Browner Jr., sinabi niya na dapat matuloy ulit or mag-resume itong ating Christmas convoy. So on your part, ma'am, may plano ba tayong muling i-resume itong Christmas convoy sa kabila po ng ating mga naranasang pag-shadowing nitong China Coast Guard po sa inyo pong mga vessels po? Yes, itong ginawa nating Christmas Civilian Supply mission ay inaugural lang, ibig sabihin first time lang kasi we intend na mayroon pang susunod na mga pagkakataon kasi ang pangarap talaga natin ay ma-normalize, ma-regularize na ordinaryong mamamayan ang may access sa West Philippine Sea. Kasi sa dulo, hindi lang ito tungkol sa pagbibigay ng regalo at pakikisa sa frontliners, ito rin ay tindig sa ating karapatan na malayang maglayag sa sarili nating tubig. Kaya talagang ang intention, mas marami dapat pumunta dyan sa West Philippine Sea and we increase our presence in the area. Kasi sa dulo, ang may-ari ng katubigan, dapat tayo din yung nakaka-enjoy ng ating mga karagatan. Ms. Rafaela, last on my part na lang po kasi nabanggit po ng ilang mga kinaukulan, ilang mga opisyal na malaking factor yung pag-asa publiko ng ating Christmas convoy kung bakit naging mas agresibo itong China doon sa West Philippine Sea. Sabi nila kasi pinaghandaan daw ng China yung ating Christmas convoy maging yung resupply mission. Kung kapansin-pansin na marami yung mga vessels ng China na namataan doon sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa mga susunod na pagkakataon po ba na kayo ay or yung inyong grupo ay magsagawa po ng Christmas convoy, isa sa publiko ba ito ulit? O ano po yung ating next plan po para maiwasan na yung ganitong uri ng mga insidente po ulit na maulit? Nako, alam mo, ine-expect naman talaga natin i-shadow nila tayo eh. Nasa scenarios po natin yan, hindi na rin po kagulat-gulat. At saka sa totoo lang, bakit natin kailangan itago at ikahiya na tayo ay pupunta sa sarili nating katubigan? Dapat ang China ang umalis at dapat sila ang mahiya na sila ay sumastandby sa sarili nating tubig. Kaya tayo naniniwala tayo na tayo walang tinatago, tuloy tayo, ang mga ordinaryong mamamayan, kasama na yung mga kapanalig natin sa gobyerno, nagkakaisa tayo, we are united. Dahil klaro ang kwento, West Philippine Sea, atin ito. Okay. Ma'am, last na katanungan na lamang, nagawa ho ng atin ito coalition na makapag-establish ng isang civilian convoy na nagtungo dyan sa may West Philippine Sea. Although hindi nga ho siya 100% na successful, may part pa rin po ito na nakatuloy doon sa pupuntahan sana, which is Lawak Island. Ngayon, ano ho yung nais ho ninyong maiparating na mensahe sa mga kababayan natin? Kasi ito po yung civilian convoy, and we were aiming na makagawa ho ng kasaysayan po dito sana, na makapunta at magawa ho nating regular ito doon sa may part ng West Philippine Sea. So ang mensahe po natin sa mga kababayan po? Opo. Yes, oo. Ito pong ito ay hindi kampanya lang ng ilang grupo. Kampanya po ito ng buong Pilipinas dahil ang West Philippine Sea ay para sa ating lahat. Kaya po ang panawagan natin sa ating mga viewers, patuloy po tayong tumindig, magbigay ng donation sa frontliners, be sure po. At sumama rin po later on kasi sa totoo lang, we encourage na lahat tayo gawin natin yung kampanyang atin ito. At let's strategically increase our presence in the area para magugulat na lang China. Wala na silang magagawa kasi tayo yun nandyan at i-enjoy ng mga ng ating sariling karagatan. Okay. Kailan po pala kayo babalik, ma'am, ng main Luzon? Kung pwede may disclose sa public? Oo, magre-regroup kami at mag-a-assess para mag-schedule yung ibang mga usapan itong mga nakaraang araw. Baka Valentine's naman, pwedeng mag-date sa West Philippine Sea. Pero tingnan natin kasi medyo malapit na rin yun. Kung hindi man, pwedeng may mga iba nagsasuggest summer kasi mas maganda yung panahon. Tingnan natin kung sakali. Mag-a-announce po kami para sa next round. Okay. Thank you so much, Ma'am Rafaela. Maraming salamat. Ingat po kayo, ma'am. Salamat, Sir Genesis, Miss Marlene. Mga kabumbong Kastar Nation, ang presidente ho ng Akbayan Party, ito ho yung bahagi po ng atin ito coalition na nagtungo dyan sa may West Philippine Sea, na hindi nga lang ho natuloy yung kabuuan na plano dahil po dito sa ginawa ho ng mga Chinese Coast Guard o mga Chinese vessel na binuntutan yung pong yung convoy na magtutungo ho sana at magdadala ng mga regalo at yaong mga supplies doon sa mga tropa ho ng pamalan na nasa West Philippine Sea. So may mga susunod pa raw na mga civilian convoy na plano hong magtungo muli dyan sa may West Philippine Sea. Oras natin, mga kabumbong Kastar Nation, meron na lamang ho tayong 25 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon.
Muli pong nahaharap sa panibagong reklamo na inihain sa Department of Justice itong si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. kaugnay po sa umano'y pagpundo nito sa terorismo at pagbibigay ng material na suporta sa mga terorista. Ito'y base na rin sa kopya ng sabpina na ipinadala kay Teves na nilagdaan noong Nobyembre 14. Subalit ibinigay lamang sa media ngayon pong araw ng Miyerkules. Kaugnay ho nito, inatasan ng dating kongresista na dumalo sa preliminary investigation na gaganapin ngayong araw at sa Disyembre 19. Natasan din itong si dating Congressman Teves na maghain ng kanyang kontrang pahayag sa preliminary investigation. Maalalang noong Agosto, itinalaga itong si Teves bilang terorista at lider ng umunoy armadong grupo. Si Teves rin ang itinuturong utak sa pagpaslang umano kay Negros Oriental Governor Roel Degamo, kung saan inisyuhan na ng korte ng arrest warrant na may kinalaman pa rin sa krimen. Sa kasalukuyan, nasa labas pa rin si Teves at hindi pa bumabalik sa ating bansa para harapin ang mga kasong ibinabato laban sa kanya dahil umano sa banta sa kanyang buhay. Isinagawa naman ngayong araw sa Manila International Airport Authority ang ilang seri ng electrical maintenance activities sa bahagi po ng Ninoy Aquino International Airport sa Terminal 3. Sa isang pahayag, sinabi ng pamunuan ng Manila International Airport Authority na ito ay ikapito na huli na inilagay ang segmented power-related maintenance sa naturang paliparan. Nagsimula ang nasabing maintenance kaninang alas 11 ng umaga at inaasahan namang matatapos bandang alas 2 ng hapon. Dahil dito, inaasahang aabot sa 3 oras ang magiging power interruption sa North Concourse area ng naturang paliparan. Dahil dito pa rin ay nakapwesto ang mga domestic flight ng isang airline company. Naglagay naman ng generator sets ang pamunuan ng Manila International Airport Authority para sa mga mahalagang kagamitan at facilities na nasabing paliparan. Layunin nito na hindi maantala ang pagproseso sa mga pasahero at walang maapektuhan sa mga flight schedules ng mga paliparan. Kampante naman ng Department of Transportation na on track pa rin ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway na pinunduhan ng 873.6 billion pesos. Ang kay Philippine National Railways General Manager Jeremy Regino, nanatiling on track ang lahat ng segment nito batay sa sinusunod na timeline. Maayos din anya ang issue ng right-of-way kung saan nailipat na sa kamay ng mga kontraktor ang right-of-way sa mga ginagawang istasyon sa mga lugar sa Pampanga na madadaanan ng naturang railway. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang construction dito kung saan batay sa timeline, posibleng masimulan na ang partial operation sa West Valenzuela hanggang malulos at ito'y sa ikalawang quarter ng 2027. Ang full operations na itarget naman na masimulan sa 2029. Ang naturang railway ay mayroon pong kabuuan na 147 kilometers na magdurugtong sa Clark, Pampanga, dyan po sa may Region 3 at Calamba, Laguna, dyan sa Region 4A. Batay sa long-term plan ng pamahalaan, mula sa Clark City ay itutuloy pa ito hanggang doon po sa may bahagi ng Lawag City sa Ilocos Norte at dadaan dyan po sa probinsya ng Cagayan sa pamagitan po ng Cabanatuan sa Nueva Ecija. Mula naman sa Calamba, Laguna, inasahang magtutuloy-tuloy ito sa Bicol Region sa pamagitan po yan ng South Long Haul Rail Project ng Department of Transportation. Kinumpirma naman ng naturang kagawaran ng Department of Transportation na nakatakdang ipatupad ang dagdag singil sa pasay sa MRT3 sa unang quarter po ng taong 2024. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nakatakdang ipresenta ang dagdag na pasay sa Light Rail Transit Authority o sa LRTA. Una nang naging humiling ang pamunuan ng Metro Rail Transit 3 ng karagdagang 2 pesos and 29 centavos para sa boarding fee na 21 centavos na aumento sa pasahe kada kilometro. Sa oras na maaprubahan ang naturang minimum fare ay tataas naman sa 16 pesos mula sa kasalukuyang 13 pesos habang ang end-to-end trip naman ay mula sa North Avenue Station patungong Taft Avenue ay tataas sa 34 pesos mula sa kasalukuyang 28 pesos. Pinaghahanda na ngayon ng mga kinauukulan ng publiko sa posibleng maging epekto ng mararanasang tagtuyot sa malaking bahagi ng Pilipinas para huyan sa susunod na taon o taong 2024. Ito matapos na iulat po ng Department of Science and Technology na susunod na taon ay posibleng makaranas ng tagtuyot ang nasa 77%. Ito'y katumbas ng 65 mga probinsya sa buong Pilipinas.
Ayon kay Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum, makakaranas ng hanggang sa 41 degrees na temperatura na maximum temperature ang buong Northern Luzon pagsapit huyan ng buwan ng Abril o Mayo ng susunod na taon, na posible pang madadagdagan ng hanggang sa 5 hanggang 15 o 15 mga degrees kung pagsusumahin pa ang maitatalang heat index roon. Kung maalala, kaugnay pa rin po nito ay una nang ipinagotos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbuo ng Task Force El Nino na inatasan naman niyang tutugon pagdating sa paghahanda ng pagkain, paghahanda ng tubig at enerhiya para yan sa mga inasang paparating na tagtuyot. Bahagi ito ng National Action Plan ng Pilipinas na layuning tiyakin na mayroon pa ring sapat na supply ng tubig at enerhiya upang maiwasan naman ang pagkakaroon ng mga power loss. Bukod dito ay inatasan din ng naturang task force na tutukan ang kaligtasan at itong seguridad ng publiko laban sa sunog, mga heat-related illness at lalo na sa mga posibleng maging epekto sa pagkain at food supply nitong matinding init ng panahon na inasang mararanasan sa bansa, lalo na't ang industriya ng agrikultura naman ang pangunahing maapektuhan ng naturang severe weather condition. Samantala, hinimok naman ng Philippine Ports Authority ang shipping lines na dagdagan ang mga barkong babiyahe ngayong holiday season. Ito ay para mas maraming mga ma-accommodate na mga behero at maiwasan din ang siksikan sa mga pantalan. Mahalagang samantalahin nila ang biyahe ngayong walang gaanong dumarating na mga sama ng panahon. Ayon pa sa Philippine Ports Authority General Manager na si Jay Santiago, inaasahang aabot sa 5.1 million ang bilang ng mga bubuhos sa mga pantalan simula sa December 16 hanggang sa darating na January 15 ng taong 2024. Dahil dito, mas pinaiting pa ng naturang kagawaran ang seguridad at pagkapatupad ng mga hakbang para sa kaligtasan at kaginhawaan ng mga pasahero ngayong panahon. Kabilang sa mga hakbang na ito na ipatutupad nga ng Philippine Ports Authority ay ang mas madalas na pagkapatrolya sa lahat ng pasilidad ng mga pantalan gaya ng mga terminal at entry points, masusing pag-iinspeksyon sa mga cargo, sasakyan at personnel ng naturang mga pantalan. Pakikipagtulungan din sa ibang mga ahensya ng pamahalaan at gayon na rin ang pagbibigay ng kaalaman sa publiko para sa security measures at pagre-report ng mga kahinahinang aktibidad. Dagdag pa ni Santiago, maagang nakapaghanda ang mga pantalan sa ilalim ng Philippine Ports Authority na nakapagbukas na ng mas pinalawak pa na passenger terminal buildings. Ngayong taon po yan para sa dami ng mga mananakay na inaasahan ngayong holiday season. Orasyon natin, meron na lamang tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Ang grupong Piston nagbabala naman sa posibleng transportation crisis kapag ipinilit ito kong modernization program para sa mga tradisyonal na jeepney. May nakuhang report dito si Bombo Tropio Anuada Jr. Nagbabala ang grupong pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o Piston kung ipipilit ng gobyerno ang PUV modernization program. Kinundina nila ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi na palalawigin pa ang December 31 deadline para sa consolidation. Ayon kay Modi Floranda, National President ng Piston, dapat ay masusi munang pag-aaralan ng gobyerno ang programa dahil marami pang hindi nakapag-consolidate at nakapag-modernize ng mga sasakyan. Babala ni Floranda na sakaling ipilit ng gobyerno ang programa ay posibleng makaranas ang bansa ng krisis ng transportasyon na tsak-anyang makakaapekto sa ating ekonomiya. Sa National Capital Region ay dihamak na mas malaki pa yung ating mga traditional jeepney, yung mga UV Express na bumibiyahe dito sa kalakan po ng National Capital Region. Hindi po natin makita yung sinasabi ni BBN na halos almost nasa 70% na raw na nakapag-modernize. Kaya hindi ano po yung datos na pinangahawakan ng gobyerno. Pararanasan yung usapin ng transport crisis. Pag nagkaroon po ng transport crisis, epektado dyan yung hindi lamang yung kabuhayan, yung mga mamamayan, kundi mismo po yung ating ekonomiya sapagkat saan sasakay yung ating mga manggagawa kung walang nagsiservisyo po sa kanila. Samantala, nauna na ngang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi palalawigin ang PUV consolidation matapos ang itinakdang petsa na December 31. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Kaugnay pa rin po sa usapin sa transportasyon, tinatayang aabot sa 2,000 mga operators at mga chopper ng jeep sa Pasig City ang makikiisa sa tigil pasada na ilulunsad ng pagkakaisa ng mga samahan ng chopper at operator nationwide, o ito yung mas kilala sa tawag na piston, sa Disyembre 14 hanggang 15 bilang protesta sa nakaambang na pagpaso ng konsolidasyon sa katapusan ng Disyembre. Kinumpirma ni Pasig Operators or Pasig Pateros Jeepney Operators and Drivers Association Board Member Rodolfo Molina ang nasabing bilang ng mga lalahok sa nakatakdang tigil pasada na tinawag ho ng grupo na kanilang huling card laban sa modernization program ng pamahalaan. Una nang inanunsyo ng grupong Piston ang muling paglulunsad ng Transport Strike para sa pagpapanawagan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ibasura ang December 31 deadline para yan sa franchise consolidation. Ikinatwiran ng grupo na ang naturang scheme ay magre-resulta lamang sa monopolyo at corporate capture nitong mga pampublikong transportasyon sa ating bansa dahil tanging ang mga malalaki at may mga kakayahang pinansyal na mga kooperatiba lamang at mga korporasyon ang kaya makapagsunod ng mahal na modernization o modernization standards. Ina-target naman ngayon ng Department of Tourism na maabot ang nasa 7.7 million ng mga foreign visitors para sa arrival goal nito sa susunod na taong 2024. Ayon kay Department of Tourism Secretary Cristina Frasco, ay pumalo na sa kabuang 5,069,752 na international visitors mula pa noong buwan ng Enero ng taong kasalukuyan ang naitala dito sa Pilipinas. Aniya, ito ay nagpapakita lamang ng isang remarkable resilience ngayong taon sa kabilayan ng pagiging isa sa mga pinakahuling mga bansa sa Southeast Asia na magbukas muli ng turismo nang dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Sabi ni Frasco, sisikapin nila ang lahat para makamit ang naturang target foreign tourist arrival sa susunod na taon para sa layunin na ma-fully activate na muli ang convergence ng bansa kasamang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang naturang target ng Tourism Department ay malapit na sa pre-pandemic numbers ng foreign visitors na naitala naman noong taong 2019. Kaugnay po niyan mga kabumbok Star Nation, iniulat din po ng kagawaran ng turismo ang tuluyan ng pag-recover ng Pilipinas mula ho sa naging epekto ng pandemya sa nakalipas na taon. Ayon kay Secretary Cristina Frasco, naka-recover ng bansa ng hanggang sa 95% kung ibabase po ito doon sa sektor ng international visitor receipts noong pong 2019 o bago ho yan nagkaroon ng pandemya. Ito'y katumbas ng 267% na pagtaas kumpara po noong 2022 kung saan nanatili pa rin pong ipinapatupad noon ang minimum health standards. Nakarecover na rin ng hanggang sa 80% ng bansa kung ibabase naman po ito sa pre-COVID international incoming seats capacity o ito yung kapasidad ng mga international flights patungo sa Pilipinas. Hanggang nitong Nobyembre, iniulat po ng kalihim na ang recovery rate ng Pilipinas pagdating sa mga international tourist arrivals ay nasa 65%. Mas mataas pa ito kumpara sa 62% na naitala ng buong Asia-Pacific region. Maalalang una nang sinabi ng kalihim na aabot sa 5 million tourist arrivals ngayon pong taon, habang sa 2024 ay target ng kagawaran na maabot naman ang 7.7 million na mga turistang bibisita sa ating bansa. Sumampa na sa 70% ang bilang ng mga public utility vehicles units sa bansa ang nag-consolidate na sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, mas mataas ito sa target ng nasabing programa na 65%. Ito ay katumbas ng kabuang 153,787 units na mga consolidated public utility jeepneys, UV Express, minibus at gayon na rin ng mga bus. Ang bilang na ito ay kumakatawan naman sa 262,653 transport operator at drivers. Aabot naman sa 1,739 na kooperatiba ang naging bahagi ng mga modernization program sa buong Pilipinas. Kabilang naman ang Region 12 sa may pinakamataas na consolidation status na sumampa naman yan sa 100%. Sinusundan ito ng Cordillera Administrative
Region, Calabarzon Region at Central Office na may 90 to 91% na consolidation status. Sa mga rehiyon ng bansa, ang Region 12 ang may pinakamataas na consolidation status na umaabot po yan ng 100%. Sinundan ito ng Cordillera Administrative Region, mga kabomba at Quezon Nation na kagaya na rin ng Calabarzon at Central Luzon na nagkaroon nga ng mataas na percentage ng consolidation status. Samantala, nangunguna naman ang Mindanao sa compliance rate sa industry consolidation na pumapalo yan sa 64%. Kung maalala, sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na tuloy ang nakatakdang palugit sa December 31 para sa consolidation ng mga public utility vehicles. Sinigundahan rin ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa pinaniniwalaang ang pagpapaliban ng nasabing programa at maaaring makaapekto sa karamihan ng mga operator at financial institution at kaya na rin sa publiko. Oras natin mga kabombo, 12 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon at sa iba pang mga balita na itala po ng Mines and Geosciences Bureau ang pagtaas ng production value ng mga metallic mineral sa unang siyam na buwan ng 2023. Mula sa dating 176.24 billion noong nakalipas na taon ay naabot ang 189.8 billion pesos ngayon pong 2023. Ito'y katumbas ng 7.28% na kabuang pagtaas. Ayon sa Mines Geosciences Bureau, pangunahing dahilan dito ay ang magandang performance ng ginto at ng nickel sa unang siyam na buwan ng 2023. Ang mga nickel-based products ay nagtala kasi ng 47.6% na production value sa naturang period. Nakapag-ambag ito ng 89.99 billion pesos na halaga. Samantalang ang ginto ay nakapagtala ng 41.7% ng production value o katumbas ng 77.65 billion pesos. Maliban sa dalawang pangunahing mineral na ito, naitala rin ang bahagyang pagtaas ng produksyon ng copper o tanso na umaabot sa 9.94% o katumbas ng 18.74 billion pesos. Sa kabuuan, nakapagtala ng 28,899 o 28,899,580 na dry metric tons na produksyon ng nickel sa unang siyam na buwan ng 2023, habang umaabot naman sa 22,935 kilos ang naabot na volume ng produksyon ng ginto. Sa buong Pilipinas, mayroong 21 mining projects sa mga mineral reservation areas. 20 rito ay mga nickel mining project habang ang isa ay isang chromite mining project. Samantala mga kabomba at Quezon Nation, kuha pa tayo ng mga dagdag pang mga balita mula sa mga lalawigan dahil ang mahigit 1,000 pamilya o nasa 4,000 na mga individuals magpapasako ng walang bahay o magpapasko po yan sila ng walang bahay dahil sa naturingang pinakamalaking sunog sa kasaysayan po yan ng Lapu-Lapu City doon sa Cebu. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Umabot na sa 1,354 na mga pamilya o nasa 4,000 na mga individual ang naapektuhan ng malawakang sunog na sumiklab sa Sitio Santa Maria at Sitio Seaside sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City kahapon Disyembre 12, 2023. Samantala, hindi bababa sa 300 na mga bahay ang natupok ng apoy. Ayon kay Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan na ang insidente ay masasabing isa sa malalaking sunog na sumiklab sa kasaysayan ng Dakbayan. Hinggil dito, nagbigay na ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu, gayon din ang Department of Social Welfare and Development Central Visayas sa mga biktima ng nasabing sunog. Kabilang dito ang pamamahagi ng mga tent, hot meals, hygiene kit, gayon din ng mga dried goods, ngunit ito ay sapat lamang para sa 3 araw. Ilang pribadong individual at kumpanya pati na ang mga maliliit na organisasyon ay nagpadala na rin sa mga biktima ng sunog tulad ng tulong pinansyal. Sa ngayon, nananatili ang mga biktima sa Sitio San Roque, Barangay Pusok, Lapu-Lapu sa ilalim ng ikalawang tulay ng Marcelo Fernan Bridge. Samantala, wala pang kasiguraduhan kung hanggang kailan mananatili sa naturang evacuation center ang mga biktima. Alinsunod dito, nanawagan din ang isa sa mga biktima ng sunog lalo na sa pamahalaan para sa karagdagang tulong pinansyal para sa mga nasunugan. Ating pakinggan si Ninita Inocentes, ang isa sa mga biktima ng sunog. Gan po ako sa lahat ng mga Pilipinas o kahit sa ibang bansa. Kahit kunting tulong lang sa amin, financial, kailangan namin para makapag-umpisa kami muli. Kasi wala talaga, sunog talaga, ang dami namin dito. Sana mayroon naman mga gintong puso dyan na tumulong financial. Yung piso-piso nyo sa amin, malaki na po yan. Sana naman po matulungan kami sa ating pamahalaan, sa ating mga gobyerno. Sana po naman matulungan kami magpasko na
naman kami na hindi doon sa ilalim ng bridge. Ating napakinggan na si Ninita Inocentes, ang isa sa mga biktima ng sunog. Samantala, kasalukuyan pa na inaalam ng mga kawani ng Lapu-Lapu City Fire District ang sanhi ng naturang insidente. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Ilaika Sionzon para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Ang militar pinaghahandaan naman ang posibleng pag-atake ng mga komunistang grupo. Kasabay pa rin po yan ang kanilang ika-55 anibersaryo sa Disyembre 26. May nakong report dito ang Bombo Radio Iloilo. Naka-alerto na ang sundalo sa posibleng pag-atake ng Rebelding Communist Party of the Philippines bilang pag-obserba sa kanilang ika-55 taong anibersaryo sa Disyembre 26. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Lieutenant Colonel G.J. Javines, Chief ng Division Public Affairs Office ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na patuloy ang kanilang pagsasagawa ng hot pursuit at clearing operations sa mga lugar na pinangyarihan ng kwento nitong nakaraang mga araw. Ayon kay Javines, patuloy rin ang kanilang monitoring sa komunistang grupo at ang pagpapatupad ng mga ito ng mahigpit na seguridad sa buong rehiyon. Halimbawa narito ang nangyari sa Barangay Yubo, Lambunao, Iloilo, kung saan may namatay na isang kasapi ng Communist Terrorist Group at maging sa Barangay Manaripay, Kalinog, Iloilo, ngunit walang naitalang casualty. Ayon kay Javines, patuloy ang kanilang combat operations sa mga frequented areas o mga lugar na may presensya ng No People's Army. Sa data ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, parati na may makikitang miyembro ng Communist Terrorist Group Committing Rion Panaya sa Southern Front sa bayan ng Alimodyan at Igbaras sa Iloilo at San Remigio naman sa lalawigan ng Antique, habang ang Central Front naman ay makikita sa Haniway at Lambunao sa Iloilo at Tapas naman sa Capiz. Kasabay ng kanilang anibersaryo, inaasahan na ng militara ang pag-aksik ng karasan kagaya ng panununog ng farm machineries, construction equipment at tina-target rin ang mga isolated detachment at military convoy. Dagdag pa ni Javines, patuloy ang kanilang pagbibigay ng community support at pagpapatupad ng mga programa na makakatulong sa komunidad upang maiwasan na makapagsagawa ng recruitment ang mga rebelde. So, mayroon kita dalawang encounter doon sa bayan ng Lambunao. Tayo isang encounter dito sa area ng Kalinog, sa 12IB naman. So, dito sa may area ng Lambunao, sa ikalawang encounter ng tropa na kasama ang mga tropa ng 3 Offers Brigade, may isang namatay na armadong grupo na isang lalaki. So, sa ngayon, ang tropa natin patuloy pa rin na nag-operate doon sa lugar. Si Lieutenant Colonel G.J. Javines para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo, 4 na minuto bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inaasahang muling magsasagawa ng nuclear consultation talks ang South Korea at Estados Unidos sa darating na Biyernes, Desyembre 15 na taong kasalukuyan. Sa isang statement ay kinumpirma ng tanggapan ni South Korean President Yoon Suk-yeol na nakatakda itong dumalo sa idaraos na ikalawang nuclear consultative group meeting sa Washington, D.C. kasama si United States President Joe Biden. Bahagi pa rin ito ng commitment ng Washington kaugnay sa pagbabahagi pa ng mas maraming insights sa Seoul pagdating sa usapin pagdating yan sa pagpaplano at iba pang mga hinggil sa mga conflict na posibleng kaharapin ito laban sa North Korea. Kung maalala, una nang inanunsyo ng dalawang pinuno ng United States at South Korea ang pagbuo nito ng Nuclear Consultative Group sa kasagsagan niya ng kanilang dinaluhang summit noong Abril na bahagi naman ng Washington Declaration. Sa isang pahayag ay una nang ipinaliwanag ni Yoon na ang pagbuo ng nuclear group ay bahagi ng kanilang layunin na i-upgrade ang alyansa ng Estados Unidos sa kanilang bansa na naglalayo naman na mas mapaigting pang extended deterrence laban sa mga nuclear at missile programs ng North Korea. Nagpang mga pag-uulat mula sa ibayong dagat, ang Ukrainian President naman si Volodymyr Zelensky patuloy ang pakikipagpulong sa ilang mga personalidad sa Washington kasunod ng $200 million funding na nakuha nito. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Nagpapatuloy ang pakikipagpulong ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa ilang mga tanggapan at personalidad sa Washington
kasunod ng personal na pagbisita nito upang ipanawagan ang military at economic aid sa kanilang bansa. Matatandaan na una nang inanunsyo ni US President Joe Biden na ang pagbibigay ng $200 million na funding sa Ukraine sa gitna ng pakikipaglaban nito sa Russia. Ayon kay Bombo International Correspondent Marlon Picson na maituturing na magandang regalo sa Pasko ng mga Ukrainian ang naturang pondo mula sa Estados Unidos. Bago ito ay humarap pa si Zelensky sa US Congress para manawagan sa pag-release ng $60 billion na supplemental funding request bago pa ang recess ng Kongreso ngayong Disyembre. Napatid kasi na mahigpit na kinukontra ng bagong Republican Speaker ang naturang pondo at inakusahan si Biden na walang malinaw na estratehiya sa nagpapatuloy na sigalota sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kasi pag ito ay nalampasan ng Christmas break, next year na naman ito maaasikaso at malamang madidelay nga sapagkat hinuluan pa ito ng ibang political issue, ng domestic issue dito sa Amerika, ng border issue. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayin Wandas na nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at Kister Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Kister Nation, muli sa atin pong Christmas Countdown. 12 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak ng alauna. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Alay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 13, tuwing 2023 sa aton sa nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 12 días na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga headlines, sa mga dalakuan kag mga nagapangunang mga balita, Barangay Kagawad nagpabombo matapos ginhack ang iya sining nga account sa social media. Account nga nahack nagpinangutang. Nakibot ang Barangay Kagawad, ginpadulungan siya sa iya sining nga puluyan kag ginsukot. Sa Piak Bahin Bureau Fire Protection Arevalo, wala sang may namonitor nga illegal nga paubrahan sang palupok sa nasambit nga distrito. Sa dugang pa nga mga balita, mga bagong katapos ang sangguniang panalawigan nag-deliver sa ila tagsa-tagsa ka inaugural speech. Kag
Isa ka Ilonggo emosyonal matapos mabato ng highest badge sa Court of Honor kadungan sang selebrasyon sang 18th National Scout Jamboree sa Pasay City. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ano ang plastada sini paano nahak ang account sang isa iya ka barangay kagawad kag nagpinangutang pa sa kutob sang kung sino tong mga social media friends niya i-check tabi ang aton sini nga ipabombo mo segment with the Bombo Jomar Villa. Check na to ng linya ni Bombo Jomar sa aton sini nga pagpangalaga. Jom sa report, please come in. Napalanglain ang barangay Kagawad matapos nga ginapayag ginhack ang iya sining FB account Bombo Cham kag gingamit sa katuntuhan kung saan ang isa to sa nahibaluan nga gamit ang iya sining account agod ka makapanghulam asang kwarta no sa yaman na sila mga suod man mga abiyan adre sa may bahin sa distrito sang Haro. Abis sa pagpagangot naton mismo sa city complainant kay Barangay Kagawad, Joan Mijares, sang Barangay San Pedro, distrito sang Haro, Babutsam. So palapit ini siya sa aton, agod nga ipabutyag ang pagkadismaya matapos kagin hack ang yesterday nga FB account, ang yesterday nga Facebook, no? Sunod sa natong dana notisyahan niya ini sang naglikad nga adlaw kung sa diin hindi yan na ma-open ang yesterday nga account Bobocham. Abiya gani doon sala na siguro sa pag-type. So na ngayon sa sambulik abi sa sila kabataan pero bisan ang kabataan niya wagid na ka atigayon abi no nga ma-open ang yesterday nga Facebook account Bobocham. Hasta solehe nakibota sila nga may nagapalumangkot na no may naga-message na sa iya nga mga friends siya ang nagahambal nga mahuram sa kuno sa kwarta. Kaya mo to kakibot sa natungdan nga way man sa nakahambal nga mahuram sa kwarta mo to nagsulod sa ila sa pimensaron nga ginhack ang yesterday nga FB account o kung may nagagamit abi nga iban nga persona agod manghulam to abi sa kwarta sa yesterday nga mga kakilala. Again, pamangkot taban basi kung ka-open sa abi sa iban nga mga computer shop na way abla ma-log out mamutsam o kung ma-close. So way makuno kay usually tidra man sa gaga tiner sa may balaya kagati sa barangay hall abi no kung ano daw mga duty responsibility sa iya sila nga paggagamit cellphone mo lang kuno ginagamit ya sa paggagamit sa sila nga Facebook account Bombocham. Ang ginatingalahan niya lang ako sino na naghimo no gipamangkot akong ko basi may kontra man sa bla adra sa barangay kagado kasubo nga ginasaskuhan lang agol gati pa kamalauton inisya sa barangay pero sunod sa natungdan duway man sa kontra da sa lugar kung may gadumot abi sa iya no Bombocham kay sunod sa natungdan kung may kontra gid man siya ginakumpronta yaman na kung anong problema dara agod batagaan gilayon sang solusyon. So ang pagpati sa tungdan base sa iban balang ati amo na nga do mga hacker siguro amo ang ginalantaw dire nga naghimo sa yesterday nga paghack sa account kay ko undra la kuno sa barangay adwagid sa kuno sa mo sa ginalantaw abi nga do suspect dra nga masuspetsahan sa siling paghack sa yesterday account until such time nakapakigangot sa si Saya Mandika friend nga nilablag try nila diri nga ma-recover ang account kag may nag-send pagid sa iya kuno sang sa friend ya nga mahulaman sa kwarta so didto nga na-notice pagid nila nga ang conversation bala dawi nga mag-chat siya alain Bombocham kay ang mga lingwahe kuno ginagamit kis ang may Tagalog tapos may Ilonggo man nga samo amo na ang ado na tingala sila Bombocham amo to ginpathag yang ti way man sa gagamit sa mga Tagalog nga language ta karon kun mag chat abi no kun mag message siya saya sini nga mga Facebook friends diri karon Bombocham ang masakit pag diri no kay subong lang aga briska pa ni
nagkanto man sa barangay hall, ang yesterday nga friend man. Actually, kumari yan eh. Nagkanto nga manukot kuno tani 5,000. Manukot sa 5,000 pesos. 5 mil? 5 mil. Amo to nakibot siya, nga may utang sa kuno 5,000. Pero sa iya sini nga ginhambal, why siya nakautang, why siya nakahulam abi, no, sa 5,000 pesos. Dito na sulod sa pinsarya nga ang naghulam mo tong naghack sa iya sining account, naging gamit lang. Bumbutsam, agod nga ti makapangkwarta na karon sa iya sining mga kakilala. Magluwas sina may 2,000 pagid. May 2,000 pagid nga gin hulaman man, ang abiyan niya man, naging gamit man ang iya sining account, ang padala through GCash, Bumbutsam. Okay. Dira amo na ang isa sa conversation. May isa pagid redo ka conversation pagid nga nag-message pagid ining account sa iya sining inablos. Mahulam no 10,000 pesos. Siguro inablos sa bla ito nga tinahak na. Dugay pa sa kaya niya lang bla. Nga ti ari hatag mo number. Actually may conversation man bubutsat no sunod to sa natungdan. Nga nag-ayo ini siya, pero ang nahambalya di Ilonggo man, ko malo man sa magpasakay, ang ining hacker tumutugin ayo tubing hinablos mo lam Gismel, hasta nga gin pangayo so hinablos ang sining nga GCash kiti dito i-send. Kag may gin-send sa diriya nga pangalan kag number. Bumutsam nga tidra na kuno i-send akay para kwaon niya. So gina-validate ta pa ni, basi makabulig man blast investigation. Dire karon kung anong mayo sini kay ti may ginhatag sa tong ngalan kag number nga didto kuno ipadala pero ito yung matigayon kay ti balaan sa hinablos nga ginhack tong account sa nya sini nga tiya amo to nga way na to tigayon nga makuhaan sa nga 10,000 pesos dire sa karon bubutsamti ang importante dire daw nga napalayag bala dire sa kahanginan nga ang account ni Kagawad Joanne Mijares ginhack bumutsa si may mga pagid do may mga atiyang pagid karon nga mangayo pagid akro sa bulig nga tigamito ng account so mas mayo nga personal na lang sila nga makadto sa kay Kagawad ako na nung ila sila ka concern kay basi madugangan pagid la ang mga biktima sa nga sining nasambit karon niya nga pang hack no sa sining account sa Kagawad adri karon bumutsa samtang interview ta nagalama-lama mata ni Kagawad mo bangod kati sa pagkadismaya lang ati away ma-expect ang natabo kagati subong basi dugay-dugay man makadto naman to kag manukot makutang bla ang iya sini nga mga kakilala agod kati mangin inform no ma-inform sila tanan asa sining modos karon ari bla pamati tanon si Joanne Kagawad Joanne asang mapagdangutan sa Bobo Radio. Actually, sir, nabalaan ko nga na-hack sang hindi na ko kasulod sa akon nga email kag ang password ko lain na. Amo to ko dayon sa akon nga bata nga singko kay nakabalo sila sa akon nga password kag email mo. Hindi man nila masulod. Hasta nga ang subang ko sila niya mama tanay ni palantaw ko ano gid man. Tapos pag sa ako may na sa akon may nagkadto na sa akon nga sila niya Kagawad imo nagahulam ka sa akon sa sa GCash sing ko wala nya tinahack na imo ang amo to nagkadto ko sa bata ko nga subang sila niya nahack na gid man ang imo nga nga account amo to tapos damo na yan sa ako naga-message nga Kagawad ikaw ni sing ko hindi na ako na po samba ko liyog na lang block tapos kagina sang aga daw na nagid ako nga daw sobra-sobra nagid bala kay may nagkadto na sa akon nga gapanukot sa akon ti siling niya asing kung to siling niya ang gin-message mo bala sa akon kagapon sing ko wala ko ya ka message sa imo nga nagkadto pa ko digani sa Tianggi mo ambal ni nanay nagkadto ka sa Amusop amo na ti siling niya tigin send ko na lang sing ko wala ko ya ka sa imo ka chat sa imo kay sing ko na hack ang akon account since pa November 29 tapos adlaw-adlaw kami naga-post kami nga na hack ti siling niya ti wala ko biga Facebook amo to singko daw naluoy man ako bala ti singko
buhay na ko kung himuon ko tisin ko na ngayo ako bulig diri sa kay sa Bombo nga para ipailinton sa tanan bala nga kung sino man da ang akong mga friends kag mga sa Facebook palihog lang ang kung maka-encounter sila nga Joanne Pastrana Mijares nga nagaayo sa ila lihog lang ninyo ang i-block o kung i-report sa Facebook. Amo lang na. Okay. So sang nabalaan mo to nga ginhack mga pila ka adlaw nga may nagkadto sa imo ang nanakot. Ang message lang kag tawag. Oo, kag tawag. Kay balaan man nila the way ako bala mag-message sa ila. So confirm nila sa ako nanay ko ako gidman. Na tapos kagina lang gid ang may nagkadto sa akon nga amuna do duwa na katawo. Kumari mo to. Oo, kumari ko kag friends ko man ang isa. Pila ton mo lang no? Ang 2,000 tapos ang isa 5. Bali mga 7,000 hula mo. Pero why ikaw hindi ikaw ginpakita nila sa ako ang ang conversation kag ang confirmation nga nakasend sila. Pero nakita mo sa cellphone, ginpakita sa kumare mo kung may conversation sa imo nga account kag iya, hindi gid man imo. Yes, hindi gid man akon. Pero ang daway nga mag-chat la ma-identify mo siya nga. Oo, ma-identify galing kay kumbaga daw na use na sila nga kami gawalagat chat o kun daw wala na lang nila napinsa nga iban nga tawo. Pero may lain gid nga may ara nga naga-Bisaya, may ara nga naga-Tagalog. Oo. Sa chat? Chat, oo. Ga sila. May ara nga ang Ilonggo ya do bala do tiga tapos may bala tiko-tiko o nga muna. Okay. So amo na gali ang tabo. Pero ko pa identify sa imo may ka na may ginalantaw ka nga suspitsado o naghimo sini? Wala gid ko idea bala sa kay ti syempre wala man ko malinaw man ko di sa barangay wala man ko kontra wala man ko bala ti gusto ko lang peace bala galing kumbaga money matters na niya sir mo syempre pangabudlayan man niya sang iban nga nga ginapangayuan bala ka ginahulam ti daw na aware na ko bala nga amon yang sitwasyon. Why ka mat kontra des barangay o gadumot si mo de? Wala man ko kontra sir pero wala lang ko kabalo kung may nagadumot sa akon. So, ang imo kung may kontragin man ikumpruntahon na lakaw para at least klaro. Oo man sir kay para kung gusto yagid man nga ti kadto lang sa samon kung kaya kung may kasarang akong ipaulam sa iya ti buligan Ti ang nanukot tugin baydan mo? Wala pa sir kay wala pa ko kwarta subong. Pero gaano man ko nga ko sa buligan ko sa bayad lang ka syempre igasuhon niya man to sa importante nga bagay. Kung ikaw gid man to, for example, kung ikaw gid man manghulam, siguro personal mo na lang siguro nga istorya ko ni. Yes sir, kay kung tagwala man sila naanan nga gahulam ko through GCash, kay kung magulam gid man ko, chat o kung nga ako mismo kung kisa ginadulong di sa ako, no kung ako gakadto amo na bala. Pero kung i-send sa iba, tapos iban nga ngalan pa i-sendan, wala gid na aguro Panawagan mo pa sa nag-obra sini? Siguro sa nag-obra sini ang akon lang, maluoy ka man. Ang patas lang bala nga nga pagpangabuhi ang aton. Siyempre kada isa sa aton nagabaka-baka man sa pag-obra para sa aton nga pamilya. Amo lang na sir. Joms? Philippine Standard Time, 16 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Sa mga kabumbo naton, kung lang tawon ninyo, ang nag-chat, ang pangalan ti, siyempre, iyan ni Kagawad. Sandig sa aton impormasyon, pakita ta ang nahack nga account ni Kagawad Joanne. Ang account nga kasubong sini gina-flash naton karon sa aton sini nga screen. Amo ni ang nahack nga account, no? Pero sadto ginagamit kay mga mo ni ang ginagamit ni Kagawad. Sandig man sa aton sini nga pagpangusisa. Kaya mo ni siyang nahack nga account to, tandaan nyo na, no? Ang bagong account nga ginagamit ni Kagawad Bumbukres, amo na sini karon. Ang palatandaan nga nagapang scam or nahack ang isa ka account sa aton sini nga mga kabombo, no? Kung
hambal siya nga isend lang through GCash. Kag kung isend nimo through GCash kag lain nga pangalan ang nakabutang, tidira na kag 99.9%, no? Nga hacker na ang nagauyat sinang account sa aton sinimatag Palamati. Pero before ka pa man nga magpadala sang kwarta, ti siyempre ang pinakauna mo sining imuon is i-check mo anay. Kung nahuya ka man magdirekta bis kay kagawad, pamangkot ka na sa iban nga mga barangay opisyale. Kung hindi man gani, tawgan mo direkta sa kagawad. No? Or kung sino man iya nga tao nga nagahulam sa imo sa kwarta, kay hindi lamang barangay kagawad na sila puan naton eh. May doktor, may abogado, may engineer, may kontraktor. Oh? Ining mga tao bala nga makahambag kano, layo naman sa patad nga manghulam si Doc, si engineer, no? Si attorney, or even si kagawad sa aton sini magkabumbo. Amo na hindi kin magpadaso-daso ti kung kaysa sa kahumok man sang balatyagon sang ilong kag kunang naga-message si mo. You total the while abiyan mo or si kagawad mo gidman kag willing ikaw iya nga magbulig ti daw sa ano bala nga makabulig ikaw pinaagi sa bisan gamay lang nga kantidad dira kung naga problema gidman. But before ikaw nga magpadala sang pila or anuman nga kantidad dira sang kwarta, siguraduhon mo ginanay kung ang ginapadalaan mo amo man ang tao nga nagahulam sa imo. Kaya muna nang usong daan subong. Sa aton sinimatag Palamati. Amot kung sa ano pa ni makilatan orange ining mga hacker kag mga baldugira, Joms? Kaya muna ang isa na karon sa gida talenton sa natungdan, agod gitiway na sa madamo pablang nga mabiktima dari karon. Bubutsam. Asali anak ka istorya matagani sa kilala taban nga nga may advice man sa gamay agud gati malikawan bala bubutsap kadi dali mahak ang aton sa ka mga account sa Facebook, no? Ti usually abo na ang kalabanan nabi makita naton sa ila sila nga profile duhalos para nga information ara nagabalandra. Bubutsam ti dapat likawan, no? Ang pagbutang dra iban kani mga number pada may mga ang iba ko information kasubong nabi kundi sa nagaobra so makahatag hint bala no sa mga hacker dara agod kati madasig nga kakuha karon sa mga information ngati kung gusto nila ngati amo na ay makaresulta dara karon nga ma-hack ang imo sa nga account so dapat i-limit gid ang mga information nga ara nga nabutang sa social media bangod kati bisan sin uli nga pwede maka-access mo subong ati modern na kita subong at idamo na sa nagigamit sa mga technology amo na natin madasig nga makapanghak kag makabiktima at sa do di naman ni first time no di gato dumduman mo to ka nagreklamo madi sa aton sama to ka concerned citizen tiga Mandurriao nga mo man no gingamit ng siling account nga nanghulaman to sa kilala ya tiyang iban abangod nga kilala yaman ang account so madasig ba sila nga naghatag sang kantidad sa kwarta amo na ngati may mga nabiktima sa kasubong sila nga mga modus sa karon bumutsam ang ano na ruti ko may mga transaksyon gid man mas mayo kati personal na lang nga mag kadto sila kung sino ba ang luyag nila karon nga istorya at least kati malikawan ang kasubong sila nga mga modus bumutsam. Ang iban ganin makita sa Facebook kinabaliskan pangalan nila ang iban ginapalipot no ang iban yung mga apelyido nila ginapalipot na bumutsam siguro mas iba ano man do preparation man yan kasi hindi dali sila kuha ang ilan sila ng mga information na punara sa social media. Do ginapabati-batian mo ko ano mo lain man ngalan mo haw? Tigin islan ko na kay nagligad to may baghak man nga sunod-sunod sa account ko. Oo. Kaso na biktima ka magali no? Gin sunod-sunod yung account ko pero gin islan ko ang
pag-ilis ko po pro ati sa mga friends ko sa social media, talagsas malaka ko yung daan niya Bombo Jomar nagabutang sa itsura ko na mo. Kung hindi iya tsura ka manok, tsura ka mga karakter sa mga pelikula lang do na ano ko do nahamutan ko. Mga kasubong sina. Hindi gani paborito ko nga sapatos, no? Do mga musta bla. Pero ang akon sini nga no ang waya lang mailog mo Jomar bla mo kung ano ang akon sini nga do kunti may profile picture ka na ginatawag ano pag ginagaling ginabutang mo pag dayon ha. Do background ano na tawag cover photo na ang cover photo ko kay why siguro nakakita kay why ko naging butang sa Facebook panas ko na dayo mo do hindi budlay sa magilog hasta nga ginistan ko na lang ang ngalan ko imo ganit di ba ginbaliskan mo imo ngalan Ramods ano ganit ang imo nga ang imo nga Facebook ang active mo nga Facebook accounts mo ano ko lang, mahal ko lang karon kay budlay, ano diyo? Basi dali bla. Basi mabiktima ka man sang bug hacker. Kaya mo nang isa dira karon sa mga preventive measure, importante dikit mag ano da, no magtao sang pero ang kinalain lang to ya Joms ya, kay bisan inilog ito nga kun sini nga account, mga profile picture ko dira. Why lang to saya ng hulam kwarta? Balaan naman guro mo. Siyempre. na ano man siya. Balaan niya gid nga kung manghulam sa kwarta, hindi gid siya mapatihan. Amo na, adra karon mabusa, wag ka man niya sa panghulam mo? Siyempre, why Pangayo lang. Why man taga pangayo? Kung may ginahatag, tiga baton man lang taya. Kabubuto na nila mo. Yes. Muna ang isa karon sa mga tandaan sa aton sa di ka magkabombo dari karon. Pero plano ni Kagawad Joms tapos mo interview siya? Ano plano ni Kagawad tapos mo interview? Ati panilaga niya na kay ang uday gid kuno nga ginaluman diri sa bombo mo nga mapalayag bla. At babusan nga mangin aware ang palibot. Amo na ang isa sa iya ka gin target anay. Pero lang tawad niya kung sa sunod, basi kung may mga magamit, magiliwat, so mangita sa pamagi kung paano mapalabot karon sa ahensya sa gobyerno, ang ahensya karon like kung under ba ni sa PD man ma-report sa NBI or sa CIDG karon nga may investigaran, ang kasubong sa karon nga mga modos mabutsab. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Kung ako kay Kagawad, no? Kagawad, kung ako sa imo, idangop mo ni sa Regional Anti-Cybercrime Unit dahil sa may Campo Delgado. Total, may ara man dira sa conversation nga numero kag pangalan sa kung sino tong ginsendan sa 5,000 pesos or ginapasendan sa kwarta through GCash. No? Kahit sa subong sini nga mga panahon, registered naman tanan sini nga mga SIM card mo. Pwede na dito matrace. Pwede na dito matrace para nga matultulan kung sino, base kung lapit mo lang dira sa imo, kag kung kilala mo malang ang naghack sa imo sini iyang account. Idangop na lang na to sa rako. Ipablat, idangop to kag iplastar tanan sila nga impormasyon natuhoy sa sining ginpadala si mo dira nga no nga numero nga sendan sang kwarta through GCash kon mag pahulam gid man ang gina-contact nila nga mga tawo. So maghalong kita panumdum sa liwat sa mga kabumbo naton basi kung may mabaton kamo bala nga mensahe nagikan sa inyo siniya nga mga social media friends nga nagapanghulam sang kwarta. Now, una sini ninyo nga himuon, tawagin nyo gilayon ang tawo nga na or ang friend nyo nga na. Kung may number kamo dira sa iya, tawagin nyo gilayon. Kung wala kamo sang number, mas maayo pakadtua sa inyo balay. Ang malakaw, pahulamon takasang isa kasako nga kwarta. Basta kuaalan dis balay. Huwag ikontrat simpo
Para nga hindi na ta mabiktima or hindi na makamo mabiktima sa sining mga buisit nga mga hacker nga ni. 27 minutos na nakaligad sa takna sini. Galaw na pagbalik nato na banwa-dugang mga balita kag impormasyon. Ang Bureau of Fire Protection na Revalo wala sa may na-monitor nga illegal nga obrahan sang palupok sa distrito. Lakip na mga bago nga katapusan sa Guniang Panlalawigan nag-deliver sang ila tagsa-tagsa ka inaugural speech. Balikan naton ini matapos sa pila ka importante nga mga panumdumora. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 10 to 16, 2023 sa pagsugod sang siningang weekend. Ang Rains Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang isa ka great musical entertainment non-stop for 2 solid hours sa Thank God It's Payday, kicking off at 6 p.m. on December 15, Friday. Sa Sabado, your friends from Retro Band will once again be on stage para sa 2 ka oras kag 30 minutos sa pagpalipay sa inyo kaupod sa ila great selection of oldie-goldie songs sa Concert at the Plaza. Mangin inyo sa December 16, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa mga musical show, napuno ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs and more. Ang iga-paraffle sa tanan ng mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Disyembre 17, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latoda umpisa alas 11 sang aga. Sa mga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solution sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatiyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Pasko. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Pasko ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Pasko nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities.
Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga 7 minutos na nakalikan sa takna. Siningil na good news kaya rin ang winner naton sa daily draw sang 1-2 panalo promo part 22 sa Bombo Radio kag Star FM, si Ma'am Ninfa Capardo. Ma'am, good afternoon. Palapit-lapit kita gawa sa Mayong hapon, sir. Ara ng 500 pesos ni mo, ma'am. Palima ko isip. Oo. 100 pesos? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos si Ma'am Ninfa Capardo, taga Top Street, Santa Barbara. Kaya siling ang proof of purchase, Cream Silk Hair Conditioner. Ano ni Ma'am Ninfa ang 500 pesos? Idugang ko, sir, ka pang Christmas party sa akon kabataan. Kay gidugang ko liwat bakal cream silk para may hulog pagid ako. Wow! Lapit na lang na naton sining nga Grand Draw. Basi ikaw na masunod sining nga milyonaryo o kung hindi man gani, baka daog sang linibo sining nga cash prize sa Ma'am Ninfa. Okay, kaluyan lang, sir, Ari pagid bato na ang isa ka balde sang orokan nga may unod sang grocery goods worth 700 pesos. Anong imo sining mambal? Salamat kid sa Bombo Radio kag sa Star FM sa promo nanda nga one to panalo nga nagdaogid ako. Ang dahaman to mga taga Top Street. Ang taga Top Street pati mga kabataan ko intraman kamo sa promo ka radyo kay ako nagdaog na deo. Laarin ako diri sa Bombo na kabaton ako kang grocery kag 500 pesos. Basta Radio. Basta Radio Bombo Star FM as Star FM, it's all for you. Okay, sige, congratulations sa you. Ma'am Ninfa. Deriwavit sa aton sinima ka Bombo. Isa ka daily draw winner nato nagpamatuod nga nabaton niya sini ang premyo nga cash ka grocery goods. Ang cash 500 pesos, ang grocery goods 700 pesos worth mga kabombo. Ikaw nga nagapamati dira subong, mag-intra ka naman basi ikaw ang masunod sini nga tagdaog. Ang aton sining Grand Draw nagahilapit na sa mga kabombo naton kung maghulog kamo sa nga entries. No, maghulog kamo sa entries ang week number ibutang nyo dira. Pili lang kamo halin week number 1 tubtob week number 7. Wala nakita sang week number 8, wala nakita sang week number 8. Kag hindi man pwedeng ibutang nyo dira sa week number ang tinaga nga late entries, no? So pili lang kamo sang numero halin 1, numero sang bombo tubtob 7. No, pili lang kamo dira. Kagamo nila ang ibutang ninyo bilang week number. 40 minutos na nakaligad sa takna siningilaw na check ko naman this time si Bombo Gladwin Gustilo ang pag-monitor man sa Bureau of Fire Protection. May kantanan karon sa sining pag-obra or paghimo sang palupok. Tidiri ko sa bahin sang distrito sang Arevalo nga kilalaman nga may madamo dira iyang palupok sa tagsa iya ka mag-Disyembre nagabaligya dira na nagakatay sa may bahin karon sa distrito sang Arevalo but sa mga tinalikdan sini nga mga tinuig agin pang regulate ini sila kag may mga designated places lamang nga sarang makabaligya sang palupok. Iti gina-check sa karon kung base bala may ara sang nag-ulhot dira nga ginaubrahan sang palupok nga wala maaprubahan sang aton sa motoridad. Check naton si Bombo Gladwin sa iya sining follow-up report. Bombo Glad, sa report please come in. Wala pa sang may na-monitor ang Bureau of Fire Protection Arevalo sa mga illegal nga nagapaubrahan sa mga firecrackers diri sa distrito sang Arevalo. Kung sa diin bumutsampugot ang ila kampanyaman batok sa illegal nga firecrackers kaga pyrotechnics sa subong nga pagsaulog sa bagong tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Senior Fire Officer 1 Rogelio Bedicto sa Bordo,
ang Chief Fire Engine Company sang Arevalo Fire Substation. Iya balaging payag nga ginamanduan niya kag ginapahandumduman niya ang tanan lang Bureau of Fire personnel sa distrito sang Arevalo tuhoy sa polisiya sa pag-monitor balababo champ sa pag-usar sang firecrackers kag pyrotechnics devices sa tagsa ka areas diri sa distrito sang Arevalo. Tigipayag man ni sa Bordo Bobo Champ nga ginaduso sang Bureau of Fire Protection ang safe nga pag-celebrar man sang bagong tuig. Tigipandaman man sini ang tanan nga magbayular balababo champ sang kasuguan nga ilagi layon gid pagadakpon ilabi na sa mga illegal nga manufacturers kag retailers. Ti dugang pa ni sa Bordo wala sige hapon so may niisa balababo champ man ang nag-apply sa ila opisina magkuha sang fire safety inspection certificate diri sa distrito sang Arevalo para makabaligya sang firecrackers o kon mga palupok. Ti ginatag man sang natungdan balababo champ nga wala sang manufacturer diri sa distrito sang Arevalo, mga retailers lang kag manugbaligya kay tanan nga manufacturers dito sa Hinigaran kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ti ang fire safety inspection certificate Bobo Champ isa man sa mga mandatory requirements bala sa mga luyag magkuha sang permit o kon magbaligya bala sa mga palupok. Ti payag pa ni sa Bordo nga sa bilog nga Western Visayas siya mo lang ang may-ara nga permit bala Bobo Champ nga mag-manufactured sa mga firecrackers kung sa diin walo ang gikan sa Hinigaran sa Negros Occidental kag isa sa Bacolod City. Ti dugang pandi ni sa Bordo bala Bobo Champ nga apisan na intindihan nila ang pangabuhian bala sa mga nagabaligya apang kinahanglan gid nila magkuha sang permit kag mag-comply sa mga safety requirements agud matapna mga insidente nga pagkasunog. Ti panugyan sini sa mga gusto mag-retail sa mga palupok sa distrito sang Arevalo nga maghugpong gid kag i-comply ang mga requirements pagod may ara sa lugar sa Barangay Sook Arevalo bala Bobo Champ nga malayo sa mga pumuluyo kung sa diin safe sila nga makabaligya sa palupok. Ti pasalig sini nga hindi nila pagabudlayan man sa mga nag-apply bala sang fire safety inspection certificate basta sundon lang ang mga dapat i-comply bagod kung hindi i-raid nila ang mga tagsa ka mga puloy-an bala nga nagaubra sang illegally nga mga firecrackers nga wala sang permit kag in-confiscate ang ilang mga ginagamit nga mga materials kag produkto Bobo Champ. Naibaluan nga isa sa mga ginaubrahan sa palupok diri sa may Barangay Bonifacio sa distrito sang Arevalo nga nasunog sini nasunog ini bala Bobo Champ sang tinalikdan nga Mayo. Ti base man sa investigation sang Bureau of Fire Protection nagwa sa ilaman nga investigation nga wala sang lisensya ang nagahimo sang palupok sa nasambit nga pabrika. Ti kung wala pa ini masunog Bobo Champ wala na diskurubihan nga wala ini sang permit ti sa subong nagakandak sila sang plain view inspection para hugot nga i-monitor ang mga illegally manufacture sa nasambit diri sa distrito sang Arevalo. Yari bala pamati naton ang pahayag ni Senior Fire Officer 1 Rogelio Bedicto sa Bordo, ang Chief Fire Engine Company sa Arevalo Fire Substation sa aton interview. So para sir sa last week nag-coordinate na kami sa mga barangay kapitan diri sa Arevalo kag nag-contact naman kami sa plain view inspection sa December 6. So parang pagkatuan namon ang mga area nga kung sa may nadakpan last year. So para subong wala pa man kami may nakita nga nagamanufacture sang aton sang mga firecrackers. Bali kahapon lang sir may direktiba ang aton pinalangga nga City Fire Marshal si Ma'am Abawel nga dapat kami diri sa Arevalo makandak kami sang inspection sa diri sa area sa Arevalo especially sa may insidente sang sunog ng ligad nga dapat i-monitor gid namon at least once a week or masubra pa dapat mabalik-balikan naton ang area para hindi na sila maka-ubra pa sang palupok. So, yes sir. Amo na ang direktiba sa aton nga City Fire Marshal nga dapat libuton gid ang area. Tanan diri sir nga manufacturer sa Arevalo is illegal. Kay sa bilog nga Region 6 ang aton nga legal manufacturer lang isa Hinigaran, Negros. So kung may makita gid man kami, ang direktiba sa aton City Fire Marshal kag sa aton nga Regional Director is remove the hazard. So kuhaon gid naton ang ang makita namon nga hazard kay illegally na siya. Kay illegal na siya kay diri sa Arevalo bawal gid ang manufacture. Retailer lang kita di kag reseller. Ang prospect siguro sir is ang sa C1 last year pero ginahulat pa na kaya ang signated area gabase kita na sa executive order nga gihulog sa aton city mayor.
At nabatian si Senior Fire Officer Juan Rogelio Bedicto sa bordo, ang Chief Fire Engine Company sa Arevalo Fire Substation ang Bogotchamp. So klaro ina nga diri sa bayan sa syudad sa Iloilo, wa isang certified o kon gin license abi nga magmanufacture sang palupok dito lang iya sa may Negros Occidental, Bombog Ladwin. So bangod sina kun may ara man dira nga nagahimo sang palupok, makabig ina nga illegal kag ang mando sa City Fire Marshal kung may mamutikan gilayon nga ini nga i-raid or ang terms ini di man gito raid dugin pa ano lang dugin pa nami lang ano ganito kakson kuno ang mga ano ganito Bombog Ladwin alipat ako sa term removal of hazard removal of hazard nan yes, amo sina pero tiyang magwa sina i-raid gid sila kag pangkumpis karon gid ang mga makabig naton na illegal products kay hindi man sila license nga magpatigayon or magpang-ubra abisang palupok kundi mag-retail or magbaligya gid lamang. Yes, Kabayan. Kaya mo man na tinatag sa Bureau of Fire Protection na wala sang manufacturer diri sa probinsya o kung sa syudad man siyang Iloilo. Kundi manugbaligya lang kag retailer Bogotchamp. Tipayag man siyang natundan Bogotchamp. Hindi nila gusto nga basulit. Wala ang natabo man siyang nagligan nga tuig. Kung sa diin madamo sila sa nga nakuha nga illegally manufactured pyrotechnics kag mga illegal na firecrackers diri sa syudad sa Iloilo. Particularmente sa distrito sang Arevalo, Bogotchamp. Alright. Ini si Bombo Gladysilo para sa number 1 in most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Gladwin Agustilo sa imo siniiya nga follow-up report. So kabay pa magsunod na lang kita sa mga pagsulundan kag hindi na maglapas ang layi kay man budlay mag-amo sina ang kawat-kawat sini nga paghimo sa palupok ti makatuga ina sang dako pagid sini nga problema sa ulihi. May tama na pangayo kung ano dirang posibleng matabo makakatuga sa sunog kung tinagdako pagid ang kahalitan. 48 minutos sa kaligad sa takna nga launa standby sa kay Bombolin si Badi mga bag-o nga katapos sa Sangguniang Panlalawigan nag-deliver sang ila sini nga tagsa-tagsa kay inaugural speech. Sa aton sini nga mga kabombo ti ang bag-o nga katapo amo iya ang sabahin sang Sangguniang Kabataan Federation President kag sumungman Sanggunian or Association of Barangay Captains Federation President sa aton sini mga kabombo tigin nag-umpisa na ini sila sa ila sini nga pagpanerbisyo bilang kabahin sang Sangguniang Panlalawigan dira iya sa may Kapitulyo or magapanerbisyo sa Bugos sini nga probinsya sang Iloilo bilang kabahin sang board mangin ex officio board member sa aton sini karon nga mga taga Palamati ti kunya kumalipat si ex officio board member Wangyo Salcedo as the ABC Federation or Liga President kag sa Sangguniang Kabataan Federation President daw nagikan man bala sa 3rd District i-clarify talang ina karon with the Bombo Lindsay Badi sa pagpatpatyaman sang iya sini nga report kag isa ka Ilonggo nakabaton sang highest badge sa Court of Honor kadungan sang selebrasyon sang 18th National Scout Jamboree sa may Pasay City. I-check karon taman ina sa dili madugay. Check ta si Bombo Lindsay Badi. Lin sa report na please come in. Nagpasalamat po si Honorable Natalie Salcedo Jr. Nga nagapungko subong bilang interim liga ng mga barangay president sa Sangguniang Panlalawigan. Bangod nga ti siya anay ang ginsaligan sang bugos nga liga ng mga barangay sa probinsya sang Iloilo nga magapungko anay bulos kay board member Dorothy Paes nga ti subong
nabakantihan ng iyang posisyon kag mo na nagabulo-subong si Honorable Salcedo. So interim lang ini siya anay Bombo Cham, bot sa lingon temporary lang ini siya nga magapungko tubtub lang gid Enero 2024 samtang ati wala pa sang may magatalos gid permanente kaya board member pa. So si Honorable Neptali Salcedo Jr. Bombo Cham siya ni subong ang Vice President no sang Liga ng mga Barangay sa bahin sang probinsya sa Iloilo pero bangod nga wala sang manugpungko sa posisyon sa Liga ng mga Barangay President Provincial Chapter. So siya anay ang ginsaligan kag tinagalaom siya nga madamo pa siya nga mahibaluan sa mga board members man sa sangguniang panlalawigan. Kag even though no nga lipot lang ang iyang termino nga magatakop na sa January, importante nga ma-experiensyahan niya ini ilabi pa sa mga katapo man sang mga pumuluyo man sang barangay RD Mill sa Sara Iloilo nga makahatag siya sang serbisyo Bombo Cham. Yari ato namatian anangin pa inaugural speech ni Honorable Neptali Salcedo Jr. It is no secret that my family went through, and so I stand here today still in this belief that I am assuming this role, this opportunity to represent my constituents as a provincial official. To serve as a board member much like as my siblings, Kuya JR and Janeda. Thank you to the Liga ng mga Barangay for entrusting me with this chance to work in the highest legislative body in the province of Iloilo. To be able to know, work with, and learn from all of you is something I will always be thankful for. Most of all, I am grateful to be given this venue that enables me to aid in the betterment of more communities. And even though this stint ends in January 2024, I vow to make this experience worthwhile to everyone I serve, especially to the people of Barangay Ardimel and to the people of Sara. Nabatian Bombo Cham si Honorable Neptali Salcedo Jr. ang interim Liga ng mga Barangay President sa Iloilo Province. Samtang matuman man ang pagpasalamat ni Honorable Esara Aldeguer Javier, ang Sangguniang Kabataan Provincial Federation President sa Iloilo, mangod sa pagsalig ng suporta man sa 43 no ka mga Sangguniang Kabataan chairperson sa mga local government units ginapabugal man niya actually nga tihalin siya sa pamilya sa mga public servants rason nga siya nagasunod man kag dako man ini nga kahigayunan para sa iya nga upod sa mga pamatanon kag syempre sa liderato man ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga mag-isa sila para nga mahatagan man sa mga maayo nga programa kag serbisyo ang mga pamatanon Bombo Cham. So magahimo siya sang resolution ordinances na maging beneficial sa mga pamatanon and also ang luyag diri ang ma-expand ang educational assistance especially sa mga estudyante nga ara sa mga far-flung barangays kag suno sa iya diri kinahanglan nga mag-excel ang mga pamatanon together kag hindi man ibabaw ang kompetensya kag mas maayo kung may ara sang may maga-mentor sa ila nga wala kuno nagadikta sa ila Bombo Cham kay sila bisan tuod nga pamatanon luyag man nila nga ipabati ang tingog sa mga kabataan sa probinsya sang Iloilo. Yari bala atong pamatian ang mensahe ni Honorable Esara Aldeguer Javier. Together with the overwhelming trust and support of the 43 strong youth leaders in the province of Iloilo, I am grateful for the confidence they repose to me to serve as your new SK Federation President, ex-official board member. It was a formidable battle, 3 fights in a row. Though I came from a family of public servants, my great-grandfather was a former speaker, Jose M. Aldeguer. My great-aunt was a Concon delegate. My grandfather was a former vice mayor. And my mother was a former PCL vice president. Notaranyo man, nagapapanaog sa posisyon nanay. Siling ko gani sa akong kaugalingon, basi maging kagawad na lang ako or chief tanod man, pero nging kaluyan. But kidding aside, it's not about the position. It's always about the intention. We fight for the people we want to serve. It was a fight well fought, and the prize to be won was sought. I call upon my fellow leaders from the 5 districts of Iloilo Province
with whom I stand in solidarity to create a union with a greater purpose. For us to put the future of a youth first, we must choose to put our differences aside. Unity over pride. Please, let's work side by side. I call upon my fellow youth who will be creating resolution and ordinances that are beneficial to you, implementing youth wellness program for body, mind, and spirit, expanding educational assistance covering the far-flung barangays. We'll also focus on developing competencies and skills for the youth, for job opportunities, generating activities, and encourage entrepreneurship. And we will also be acknowledging and rewarding exemplary deeds of our youth. Things do not happen with the sweep of a magic wand, but through a sweat and a helping hand. Let us always remember to stand for a good cause, not for applause. To excel together, not to compete with each other. To be grateful and not be indebted. To be mentored but not dictated. And to be led but not manipulated. May the voice of the youth will never be silenced. And in times of adversities, may our lights be illumined. Ako si Sara Aldiguer Javier, gikan sa Barangay Aspera, Banwa Sangsara, SK Federation President sa probinsya ng Iloilo, maging tingog kagtulay ninyo sa Kapitolyo. Mabuhay ang probinsya sa Iloilo. Mabuhay ang Batang Ilonggo. Madamo na salamat. So, ang duha ka ex-officio member, naghalin tanan sa Quinto Distrito? Yes. Oo. May isa pa gina, no? May ara pa gin sa bahin karon sang di ba na may PCL pa? Oo, may ex-officio? Yes, Bombot Sam. Pero ang iniya sa bahin sa Liga ng mga Barangay Presidents, kay bangod mo Sam nga waay pa yaka waay pa ka eleksyon pala kay sa January 12 kaya bobot sa mga eleksyon agi pa pong kuan ay temporaryo bobot Sam ang ining nasambit nga posisyon nga Liga ng mga Barangay President. So interim lang ni siya bot sa lingon magatakop man ang iyayang serbisyo sa January 2024 once nga may ara na sang elected nga Liga ng mga Barangay President sa probinsya sa Iloilo. Pero hindi ka padalagan si si Board Wang Yoao? Pwede, gid mong botsami, kay tipo nung barangay, man siya mo sa barangay Ardimil. Tapos ang PCL, sino mapungko sa PCL ang ginabati-bati, matulong ang pangalan nila Mugulay? Ati lantaw man dari, amo man Japon na, segundo distrito. Sa segundo distrito, gyapon magagikan? Oo. Do ay kapanggiraw mga taga First District? Do I get. Do wala gid sila sa wala gid sila sa bahin sang sangguniang palalawigan. Ano lang gid ang pagka Vice Governor ara pa man si Vice Gov Tingting garin. Sa bagay, mas kung sano pa mataas pa gid. Mabrubugat pa ng posisyon ng ginapungkuan niya na. Si Bruno ng kalibugulo ko si Kuno why na plungkuan niya para iakuntani nakapatiniser sa mga taga First District. May ara magalya, ara man si Vice Tingting amo gid mong batsam pero ti manog tapos naman ang termino sa 2025 lang tawon ta kun may mapadlagan gid man sa First District sa sa mas mataas nga posisyon. Ti araw-araw. Alang-alang man bayaan to ni Tata Engineer ang miyagaw kay magupam lang to sa kapundar. Si Duk Nanay ti alang-alang bayaan niya ang First District, di ba Bombo Lindsay? Amo gid iba si Vice Gov Tingting masaka-saka posisyon na. Hoy naman sa ibang sakaan, gobernador naman lang mo. Kung magpadlagan sa gobernador, sino mapadlagan Vice Governor mahalin man gyapon sa First District? Base mahalin man sa First District, base kung hindi gari ng apelido, di ba sila lapit-lapit sa pamilya Manila mong botsam. Kung maglapit-lapit sa pamilya, way na sa may nagasulod sa pinsar ko, kunti sirag mo. Garin lang gid mo, no? Oo. At iba si Dok Nanay? Tikon magsitya mo tapos na term niya sa First District Congresswoman na. Why pa man gani pong botsam, pero di base mabuslan man sa bata. Kahit tiga upod-upod man subong ang bata sa ila mo. Si Miss Rica Garin?
Oo. Makita ta naman na sa public subong Bobotsam. O do gina kung kumbaga pa do gina ano na, do gina hon na bilang Oo. isa ka public servant man. Say maswerte Oo. rin sa syudad sa Iloilo Oo, sino Bobotsam? Oh, ti masamita man nga makita sa bisan din lang nga mga activities diri si Miss Raisa Trenyas Chu. Ate, nagbisan sa mga tarpaulin, kita tagit Bobotsam, ti lapit na lang abi ang 2025. Diga nagapulupurma na gid ang iban sa aton dari. So batayan Oo. Mga atag mo ko yung... Galing kay the moment nga maglapta na kabinet lang guro bilin niya gapaskin ngalan ko lens. Okay. Pero ti, ano pa niya serbisyo publiko aton di man? Sobra-sobra pa niya bumbulinsi mo? Oo. Yes, amo gid Bobotsam. Bantayan ta kung anong mga development pagkaroon sa bahin sa unang panlalawigan kang in terms of political landscape. Oo, amo gid Bobotsam. Oo. So amo na bantayan na lang Bobotsam kung sino pagini ang or sino gid ang magapungko sa palaabuton nga Enero kay di January 12 diri ang eleksyon para sa Liga ng mga Barangay President sa probinsya sang Iloilo, Bobotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up report. Ti do amat-amat na nga makita naton banwa, although mambal ka ti 2025 patubong Bobotsam, pero din ginabi ang maumpisaw ang plastarana isang posible mga kandidato sa mga matag-asin nga posisyon sa probinsya sang Iloilo, kunti pinagi sa pagplastar mandira sang ila siniya nga mga kalyado. Ti do na notisyara naton sa bahin sa ex-officio member, tatlo na mo ang Philippine Councilors League, ang Sangguniang Kabataan President, Federation President, kag ang Association of Barangay Captains President man. Ti karon do wala gid diya sang ginatagan dira sang ligwa nga plungkuan ang First District sa aton sini nga mga kabumbo. Plastada man. Pero galing araman ang gobernador, ang vice gobernador. Nga nagapungko bilang ti mataas man nga opisyal, nagapangduwa nga mataas nga opisyal sa probinsya sa nga Iloilo. Pero ti ano ayhan pagin sini ang mga development sa aton sini mga kabumbo. Samtang iyang nagalakat ang mga inadlaw kag nagapadulong kita sa 2025 midterm elections. Sa syudad sa Iloilo mo man mabatsyagan taman ring iba nagapurupabatsyag naman sa aton sini nga mga kabumbo pero ang pamangkot sila dire no plastada sa bahay na bikaron sa syudad sa nga Iloilo. Sino ayhan ano ayhan kung kay ti masamita na makita si Miss Raisa Trenyas Chu sa mga activities diri sa syudad sa nga Iloilo. Masami makita poster together with Mayor Jerry Trenyas and Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang. Ano bi ang iya sining padlaganan sining posisyon? Sa aton sining mga kabumbo. Di bantayan tana kay kunang kilala ko pa makita tana noy amat-amat lang pinagi sa ila sining presensya kag body language. Portino pati body language may butsilingon. Anyway, why nagkikita sa may nabilin pa siningat siyempo standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Richie. Dismombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras! Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM. Ang Pasko tion sang kalipay. Kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Trenyas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 10 to 16, 2023 sa pagsugod sang siningang weekend. Ang Rains Band ang natala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment non-stop for 2 solid hours sa Thank God It's Payday, kicking off at 6 p.m. on December 15, Friday. Sa Sabado, your friends from Retro Band will once again be on stage para sa 2 ka oras kag 30 minutos sa pagpalipay sa inyo, kaupod sa ila great selection of oldie-goldie songs sa Concert at the Plaza, mangininyo sa December 16, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa mga musical show, napuno ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs and more. Ang iga-paraffle sa tanan nga mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Disyembre 17, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda, umpisa alas 11 sang aga. Sa mga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solution sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon
Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Wednesday. Beautiful day. This is Tita Regine. The 13th of December 2023. Very significant day for me also. This is the day that I was, given the chance and the gift to enjoy motherhood. Good afternoon and welcome mga kabombo. This is Tita Regine. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Exactly 12 days to go before Christmas. Kag masandukot na gid ang pagpreparar para sa pag-abot sa Pasko. Ang aton nga syudad, ang traffic mabatyagan na gid, even ang traffic sa mga tawo. Syempre, nagahingagaw kag nagapreparar mag-Christmas shopping para sa mga pinalangga. Kamusta ka mo? This is Tita Regine. This afternoon, padayon na naton ang mga istorya nga ginpadala diri sa kahapon lamang program. May ara kita one letter yesterday, nasugunan ta lang pero wala ta natapos, and that belongs to Nanay Del sang Zaraga. Good afternoon sa imo, Nanay Del. Sugpunan ta today ang imo nga istorya nga ginsuguran ta kahapon. For the meantime, check ko lang ang inyong mga istorya dira. 12 days na lang, tapos na ang Christmas. I hope hindi nyo napaghulato ng New Year para magpadala sa inyong mga stories, sa inyong mga kasaysayan. Paki-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon and welcome. Marin ang ato ng bahanon para sa inyo. Kaupo din niyo si Tita Regine, and this one song is from Kija Velez. Ikaw na. Mayong hapon. Eto ka na naman muli,
puso. Pag-ibig na kay kulit o puso, tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y ba el amor que te espera desde mi corazón. Eto'y ba el amor que dalia inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitig at tatlong puso. Pambubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba el amor que te espera desde mi corazón. Eto'y ba el amor inspirasyon na vida. Kung cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, sana, sana ikaw na. Sana, sana, sana ikaw na. Ikaw na, yes, ikaw na, who knows, ikaw na ang ato nga next winner diri kung nagpadala ka sa iyong mga istorya, pero kung wala pa, it's never too late nga mag-join ka, mag-share ka man sa iyong mga story diri sa KLP, and who knows, ikaw na gidman ang ato nga next winner. Again, para sa pag-join, email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapan Street, Iloilo City. This is Tita Regine once again on the 13th of December. Hambal ko kay ina very significant ang ining day, no? Because again pa-feel sa akon, what is motherhood for the first time? So alam nyo na yan, gets nyo na, di ba? So kung tayong istorya din ni Nanay Del yesterday, nakasugod kita and she was telling us about the story about her friend, classmate niya actually, sang elementary siya, kung sa diin, anak ini, no, sang anay presidente, or vice presidente sang Pilipinas, kag ginatawag niya lang si M. Kung sa digay nangin little teacher ini siya, sang iya nga friend, nga according sa iya, tama kabuot, understanding, kakabuot man sang iya nga mother, nagkakatuto siya sa ilang house, kaya ginatudloan niya. Little teacher siya, patutoran siya, sa ining si M sa kay Nanay Del sa reading.
So that's why nga they also became friends. Kinakatuto siya kag kanami man, no? Nag-develop ang ilang friendship kag gina-welcome gid siya sa family, especially sa mother si Nini M. So sugpunan ta ang istorya diri ni Nanay Del. Tita Regine, na ano ako man nga abala nga pagkakita ko sang piano. This is the time nga nagadto naman to siya sa house day M. Siling ko kay M, pwede ka tukar, ibisan do, re, mi, fa, sol, la, ti, do lang. All the time, sabat niya. Ay, nalipatan ko na ang munyeka. Ayo, ano, amo ni ang munyeka nga gin-promise sa iya ni M. Nga tagaan siya ko ng munyeka. So, lunchtime, everybody was served. Naku, all seafood, fruits, and very colorful ang table. In the Reg, I remember the promised beautiful doll. Aba, nagbisyo na ako. Ahay, see? How loving and thoughtful was M's mother Inday. Siling niya, ipahungit si Del kay yaya mo, M. Labot pa Inday Reg, wala ako maanad maghalin kay nanay. Besides, if you promise Del something, have a word of honor. Inday, ano man, part of growing up again. So hours passed, ginguto man ako. So nagkaon man, tarasaman ako. Why can't I tell M? Ti, ang munyeka, ang gintugaan mo M sa akon, di ina? Oh, Del, my little teacher, you're so polite and shy. You controlled your emotion by suffering your pain. So, ang mga elder brothers ni M, nag-enjoy sila playing chess and games that need sinalmon, nga mga whole ends bala, inday how. At 5 p.m., nagpauli kami. Ginhapit ako sa balay. Siling sang mother ni M, Del, salamat kay nanay mo ha. Di tudluin man si classmate mo, Del. Siling ko, ma'am sa bagay, ako sina ang little teacher niya. Ti, salamat tiwat. Indirect, balan mo, this family is so popular. Popular because of their kindness and big hearts sa ilang isig katao, kag religious man. So I still continued tutoring M kon buhi or dismissal namon sa hapon. Gakitaay kami sa waiting shed, maghampang piko kag scandal by the use of ball. So sometimes magligid gani bola niya, ako ginapapulot. So siling ko, please request your yaya. She's there to help you. Abaw inday. The little teacher gid niya ako no, gani manay. So enjoy kami sang amon activity. At the end of school year, God's grace, nakapasar man siya. But maybe her popularity helped a lot. And I am so happy and thank the good Lord that she passed that grade level. After all, I've done my part. I've helped her. So we parted with hugs and kisses. We both seemed to cry. It is painful to depart, Inday. Madamo nga mga tinuig ang naglipas, I learned na si M married a rich man from Bacolod. May mga kabataan, kag nagbalik diri sa ilang mansion. Si little teacher Del became big teacher and retired at age 60. Waay nagid kami communication ever since. And one day, I went to the city for a very important transaction. Ang ginasakyan ko nga jeep, padugay nga nagdulog in front of the veteran cemetery sa Haro. Almost half an hour. Di pamangkot ko ang driver to, may madugay gidang park how. Sabat niya, may ilubong sa private cemetery, ma'am. Tama, kalaba, sang katay sang salakyan. Pamangkot ko liwat, to, kilala mo ang ilubong? Ma'am, si M. Kuno, daughter ni Vice President Mr. L. Waabaw inday, pagkabati ko, I can't control my grief. So sensitive and emotional am I. Nagtalangison gid ako. Oy abaw, si M nga classmate kag little pupil ko. Naghibubunot gid ako. Nagtululok mga pasahero sa akon. Nagalumaw-lumaw man mata nila kag nag-condolence man sa akon.
I gave thanks to them. Inday, abi kun hindi man ako talawit, kun aggressive, strong, and brave enough man, tani nagpanagiluot ako sa kadamaan sa mga tao, lamang makita ang akong classmate for the last time. Sige pagid ang hibi ko, Inday. Silently, I prayed. My last sentence was, kabay patawaron ikaw sa mga sala mo. May you rest in peace. May God receive you in His beautiful kingdom. Inday Reg, my dear, ano nga kapalaran man? Every time I go to the city, I pass by the said private cemetery, offering a prayer for her. Again and again, I always put this in mind. I shall pass this way but once. Every good that I can do, every kindness that I can share to my fellow human being, let me do it now, for I shall not pass this way again. Lord, forgive the sins of M and all souls in purgatory. May they rest in peace. Amen. Inday Reg, continue please. M is the 13th letter of the alphabet. I used 13 as its acronym. T. Tungod sang aton pag-updanay, school days sa eskwelahan, kita-gakitaay. H. Halin sang grade 4, aton pagbuligay. Kay I, isa lang aton maestra, mabuot kag may paghangpanay. I always, R, remember you, my little people, because I am your little teacher. T. Tama ikaw kaluming, kahina, bisan sa imong panghulag. E. Excited ka kung makita ako gadala libro. E. Extra careful man ako sa pagtudlo man sa imo. N. No heartaches kita nga duha, laging masaya while listening to my stories from the book you like best. M. You can't be forgotten. Inday Reg, it's still very fresh in my memory, even at this age, and I get emotional. Anyway, it's part of life. Inday, thank you so much for reading. I am inspired, for I know you are so inspired and happy because it's your natal day today, December 8. So supposedly December 8 na naglibasahon. Well, Inday, okay, Nanay Del, salamat yun. May the good Lord bless you, grant you abundant blessings, especially good health, give you more and more years to celebrate. In the December 8 is the feast day of the Immaculate Conception. We will pass by Haro Cathedral to pray early morn. Again, happy birthday. Keep safe always, and regards to certain children. Merriest Christmas to family. God bless. Aring akong nga dedication to all loved ones, and thanks to all my friends sa my massage. Merry Christmas. To all dear cousins, ihados, brothers, sisters, DepEd, Ma'am Honey, brothers, sisters, catechists, Ma'am Amparing, Sister Cynthia, Eve, Lani, Lori, Casimario, Casimanwa, Miss G, Mia, student mom, all listeners, contributors of KLP, tanan mga palangga kamo ni Nanay Del. Merry Christmas to everyone. God bless. Inday Reg, my dear, here's my poem dedicated to Ting. Inday G, Dodong, Tita Vlogs, to Charlie, Nonoy Pop, Inday Marjo, Tita Bing, Heidi, and Inday Thelma, and Nening Melanie. This poem is the result or pamawi isang sad story ko about M. A bouquet of bougainvilleas. Really? Is this beautiful, colorful, wonderful bouquet for me? Yes, God gave it to you wholeheartedly to make you happy, full of glee, and to inspire, to always awaken your mind and spirit that God is alive. God loves you so dearly. He protects you night and day. He cares for you in a little way, provides your needs without you knowing it, for He wants to comfort you, dear, and wipe away your endless tears. God is all-knowing. He knows best when to send rain. He loves you always. He reciprocates your undying love for Him,
because you are prayerful, generous, forgiving, loving, considerate, humble, patient, and full of humility. Then the loaded branches of bougainvillea's flower, white, fuchsia, pink, the evergreen leaves with tiny white buds at the end. Oh, whoa! Cool wind strike its branches and sway to and fro. I'm entertained of the beauty it gives me. Then my soul and spirit joins the heartbeats of nature's best. Million thanks in the Reg. Again, this is Nanay Del Sanzaraga. Nanay Del, super inspired ka gid at all times. I know, di ka lang nakakita, no? 80 pero super alive. Kag kanami gid sang spirit. Always high up ang spirit ni Nanay Del. Thank you so much, Nay, ha? I'm sure because super inspired ka damo kapag idasang pwede ma-share dari sa kahapon lamang program. So salamat gid and always take care. Regards sa iyong mga beautiful family. Oras naton, it's 32 minutes after 2 o'clock. Sa ato nga pagpanumbalik, istorya naman ni Edita sang Kalaparan ang ato nga pagbasahon para sa inyo. This is Tita Regine, magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi
nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal. Basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
bullying kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Paskwa. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang Adri sa KLP with Tita Regine, 43 minutes after 2 o'clock. May winner kita sa ating promo 1-2 Panalo Part 22. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Yes, mga kabombo, nagabutan ining aton nga winner sa presensya sang aton nga FDA representative, si Maria Gina G. Hokuiko. 59 anyos ang edad sa aton nga winner, R. Floretti Copon, ang iyang ginlakip, taga San Isidro, La Paz, Iloilo City, kadto ka na diri, Antonio Causing. Congratulations sa liwat sa kay Antonio Causing, 59 years old, R. Floretti Copon, ang iyang proof of purchase, taga San Isidro, La Paz. Nagahulat na diri ang mga very exciting prizes para sa inyo. One ride away lang to Bombo. Kayang-kaya ang 6 hours nga ginatalana nga deadline. Again, congratulations, Antonio Causing sa San Isidro, La Paz, Iloilo City. Kag diri na kita sa ating second story. This is from Edita Sangkalaparan. Dear Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo. Ang akong sulat, igasugid ko sa imo ang akong naigihan sang 1996. Sa nag-eskwela ang akong nga bata sa Capiz High. Pigado gid ang amon pangabuhi. Kag 7 ang akong bata, kag ang akong bana ang obra pangisda. Kung magbagyo, hindi man kapalawod. Kag ini ang akong nga bata nga maeskwela sa Capiz High, nagsiling, "Nay, maeskwela gid ako."
Kag ako nga iloy, nagapensar man, kung anong ako ni Moon. Sa ngulihi, nagpamalandong anay ako, kag nangayo bulig sa Ginoo, kung anong ako ni Moon. Kag nagsulod sa akong pensar, nga makadto ako sa akong amiga nga may bakery. Kag pag-abot ko didto, nagsiling ako, manang, maputos ako sang tinapay, voluntary lang, kay ibaligya sa akong bata. Nagsabat siya, oo, pero 10% lang. Kag kung makabaligya siya, 10 kaputos, may 10 pesos siya. Siling ko, oo. Kag Biyernes ang hapon, nagaputos ako tag 500 kaputos. Pagka Sabado, maputos naman ako kag 500 kaputos. Kag pagkaaga, malibod sang tinapay ang akon nga anak. Alas 4 pa lang, ginapukaw ko siya. Kag pagka alas 9 sang aga, ara na siya. Kung kisa, may porsyento siya. 300 pesos, 2 ka adlaw ang yabaligya sang tinapay. Nagasakay siya sa bisikleta. Isa ka adlaw, may 600 pesos siya nga natipon. Kay kung Domingo, nagapangita siya baroto para sa pasahero, kay kung mag-abot ang barko. Pagka Lunes, may iplete na siya pakadto sa eskwelahan. Day, nagapasalamat gid ako sa aton Ginoo, kay wala gid niya kami napabayan. Pero day, sa mag-graduate na siya sa October pa lang, 1999. Nagmasakit ako, hasa nag-January ang akong pagmasakit. Kag nagsiling siya sa akon, Nay, sino sa aton matakod sang medal? Nagsiling ako sa iya, hindi lang magkabalaka. Buligi lang ako sa pagpangamuyo, kay mag-aayo gid ako. Kag salamat sa Diyos, February pa lang, nag-ayo na ako, kay March ang graduation niya. Kag sang pag-college naman niya, may isa siya ka-teacher, naggadto sa akon sa linya manang, ipreparar lang ang iyang pocket money. Kipakuhaon ko siya sang exam, diri sa Iloilo, sa West. Pasalamat ako sa Diyos, kay may tao gid nga mapinuligon. Kagday, mga isa siguro kabulan, nagwa ang results ng exam. Qualified siya. Nagsiling sa ako ng akon bata, Nay, bisan wala kita kwarta, maeskwela gid ako. Siling ko, sige, suportahan ko ikaw. Mangita ako obra. Kaya ang akong edad, 50 years old ako. Primero, ang akong obra day, 600 ang akong bulan. Pero ang akong bata, ari diri sa Iloilo, nagabaligya dulce, mga rosarito, bisan ano lang, basta ma-eskwela gid siya. Hindi ko lang pagihambala kung anong sakit sa akong ginabantayan. Naluoy gid ako sa akong anak day. Sang ulihi, siguro mga anom lang ako kabulan, naglisensya ako nga mahalin, pero maayo na ang akong binantayan nga masakiton. Kag may nagkuha sa akon, 1,500 pesos ang akon nga bulan. Duha ka tigulang, retired doctor, kag retired teacher, kag all around ang akon obra. Sige lang, kay kwarta ang kinahanglan. Kagang tigulang nga lalaki, nagakawigit na ng ihigo, pero sige lang, kay kung sino ang imo ginaalagaan, amo ina siya, ang aton Ginoo. Kag kung may ginapangayo ikaw, may ginaani. Kay kung December, ginapadalhan ako sa akon unang nga amo, kay adto sila sa Canada subong. Day, ari kami diri sa Kalaparan Zone 14, kag day, subong ang akon bata, nag-successful man. Kay maestro na siya, kag may asawa man subong. Ari ako diri sa ila, kung pila ang edad sa iya kinamagulangan, amo ako diri ka tuig. 4 ang akon apo, 2 ka babayi, 2 ka lalaki. Dahil madamo gid kun tani ang akon nga isulat, ugaling nakapoy na ako, 77 years old na ako. So madamo gid nga salamat sa imong pagbasa sa akon malawig nga sulat, ang imo tagpalamati, Edita sang Kalaparan. Kanami ilang gid, no? Kung amo sinabala, nagabuligay, no matter how you feel sa amo to nga tiyempo, nga do ka kabudlay gid katama, do ka imposible gid. But it's good that both of you wala na give up, especially grabe yung determination sang imo nga anak. So, how can you, no? Nga isa ka iloy, how can you say no? Nga nakita mo, he would also be willing to do everything para lang at malabot niya man ang luyag niya nga labuton sa iyang kabuhi.
And of course, nalabot gid with your big help. Kag, syempre dala ka naman dira sa iya nga success. Kung anong iya nga success, it is also your success. And now, you're still together nga nagabinuligay sa gihapon sa inyo nga ulupdanay nga pagpangabuhi. Beautiful story. Salamat kid sa imo, Edita, sa Kalaparan Zone 14, Arevalo, Iloilo City. 9 minutes before 3 o'clock, diretsohan taan sa latiri sa aton ni C.I. Sangimaras. Or is this C? Basta ang spelling C.I. Dear Tita Regine, allow me first to greet you and all staff of this #1 radio station. A pleasant afternoon. Tita, I wrote this letter because I want to share my short story during elementary days when I was in grade 5. By the way, tawag ako kay C of Guimaras. CI. Okay. The hometown of Palayag Festival, Buena Vista. Tita, bilang isa ka transferee sa amon na eskwelahan, nasadyahan ako kay ang mga kaklase ko during daycare, kaklase ko sila. Halos tanan nga activities sa school akong ginaentrahan sa bulig man sang lola ko kag mga katiyuan ko, subong man ni mama. Sa ila ako nagakuha sang akong lakas ng loob. So nag-select na ang among teacher kung sino ang willing na mag-join sa school pageant bilang Miss Elementary Day. Ako ang ginpili ka mga classmates ko. Kaginbaton ko man. Naghimo ako sa solicitation can para makabuo sang amount on canvassing days. March 13, 2020, gintala na ang canvassing sa hapon. Kagtita, sa adlaw man nga ina, sa wala sang tanan ginalauman, nga gindeclare ni Ma'am Principal sa adlaw nga ina, wala na sa mga activities nga paghiwaton sa school, kag wala na klase pagkaaga, kag kamitanan naghinibi kay tungod sa pandemic. Nauntat ang aktibidades sang school o gidman March ato nga bulan. Especially ang elementary day pageant, nauntat na, wala na. So, bilang estudyante, nagalain gid ang ako niya buot. Kay wala madayon adtong activities ang school. Kag nagpauli ako sa balay nga may luha sa mata kag nagapamangkutanon sa ibabaw. Nga asubong pa, nga ginpreparahan ko ang tanan. May bago na ko nga sapatos, may gown na ako, kag may kwarta man ako para sa canvassing. Tita, pagabot ko sa balay, sa may pintuan pa lang, ginpamangkot ako ni mama, kung ano oras nak ang canvassing karon. Dayon kaginsabat ko siya nga, ma, wala na sang canvassing nga matabo, kag wala klase buwas, kay ara na ang pandemic. Kag maluha-luha ang akong duha ka mga mata. Sige lang nak, anhon mo kay natabuan ka pandemic, siling ni mama. So sugod sad to, doon nadismaya na ako sa mga school pageants, nag-concentrate na lang ako tita sa ako niya academic subjects. During grade 6, honor pupil ako sa amon niya virtual graduation. Elementary days is over. I have to move on to junior high school. As an honor pupil, I entered private and Christian school here in Iloilo so that I can focus on my Christian life and virtue. And now, ara na ako sa grade 8. Kaginpili naman ako sa among teacher nga mag-entra sa school pageant para sa Valentine's Day presentation. Kag dito naman, nagbalik sa akong panumduman ang natabo sa elementary ako. Pero, sa pag-inganyo sa akong Iloy, nagpasugot ako nga mangin kandidata sa adto nga pageant. Kag nakuha ko ang Cognitive Award. Tita, life must go on.
Subong, sige lang ang focus ko gihapon sa ako nga academic subjects, kag consistent honor student ako sa among nga school. Tita, thank you so much for reading my letter. Until here, lovingly, C. of Guimaras. And Tita Regine, grade 9, nagali ako subong kag most outstanding student sa amon school. I wish someday ma-meet ko ikaw. Merry Christmas. Well, may mga hitabo sa aton kabuhi that we do not expect. Though, lain lang of course ang aton nga batyagon, especially if we are really expecting something. Tapos wala siya natigayon, wala madayon. Like sa mga case, looking forward ka na sa canvassing and you said, ready ka na for the pageant, may bago ka ng sapatos, may bago ka ng gown, but you know what, believe me, hindi lang man ikaw ang na-disappoint, hindi lang ikaw ang naglain medyo ang buot, and hindi lang ikaw ang nanugunan because ang time nga ina, no? Kadamo sa mga na pang-schedule na sa aton nga mga brothers and sisters, sang mga tawo, like ang iba siguro nag-schedule sang kasal, ang iba nag-schedule sang bunyag, ang iba nag-schedule sang mga parties, at kung ano-ano pa, no? Nga tanan-tanan ina na-cancel because nagsugod na ang lockdown due to pandemic because of COVID-19. So kadamo sa mga naapektuhan. But anyway, as you said, life must go on. So maybe that was not yet the time. Parang truly enjoy mo gid, no? Ang imo nga gina-look forward nga pag-join sa mga pageants. But anyway, samtang ara ikaw sa school, there would always be some activities nga related sa amo sina. Kag basi, no? Siling mo gani, nakuha ka naman liwat. Kag this time, ti natigayon gid siya. And believe me, damo pagid nga mga okasyon nga kaangay sina, and especially if you would wanna pursue ang imo nga interest nga mag-join gid sa sina nga mga pageants. Well, we'll just have to be very flexible and just accept things nga why na kita sa may mahimo, especially sa tung tiyempo sa nga pandemic, kadamo ang nag-halt, kadamo ang nag-stop, kadamo sang wala matigayon. But anyway, as we are now back sa new normal, padayon naman kita sa pagbangabuhi and doing things nga pwede na naton nga mahimo kay freer na kita subong nga sa aton nga mga panghulag, sa aton nga mga activities. And I would want to congratulate you nga nag-focus ikaw sa imo nga studies kag nangin achiever ikaw sa inyo nga school. So just continue doing that, because I'm sure you would be very happy and you are going to make your parents proud, and they too will be very, very happy para sa imo. So I wish you all the luck. Thank you very much for joining diri sa KLP, and ang imo nga simple wish, pwede gid na, no? Nga matigayon. You want to meet me? Pwede ka gid makapamasyar diri sa Bombo during na lang may program time para nga pagpanaog ko kita ay kita nga duwa. Anyway, Merry Christmas sa imo also. Salamat gid for sharing. Si Sang Guimaras. And talking about sharing, kamo pwede gid nga makashare man diri sa KLP. All you have to do is write your stories and then you share that diri sa kahapon lamang program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much gid sa inyong tanan-tanan nga nag-join diri sa aton, sa mga nag-view, sa mga nag-pamati, sa mga nagkalain-lain nga mga lugar nga nag-upod gid diri sa aton sa kahapon lamang program. Salamat gid. Balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo tanan sa gihapon. Iringin nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.